Abangan na yun mamayang gabi Ang Banateros Naku May surprise guest tayo Sino nga ba surprise guest natin? Kung sasabihin ko sa inyo Hindi na surprise yun Kaya nga surprise guest eh Tsaka uh, Secret guest ba? Diba? O oh, eh Abangan nyo na lang mamaya Manood po kayo mamaya ha? Huwag nyo naman po kaming iwan Baka mamaya hanggang simula lang kayo Wag naman ganun hanggang simula lang tapos di na kayo manunood. Abangan nyo pa. Malay nyo, may ma-interview pa tayo mga hinagahanap ng batas. Malay nyo lang. At abangan nyo rin yung make ko. O oh, yan ha. Uy, kayo naman. Huwag nyo namang sinisisi yung make artist ng SMN. Kasalanan ko po yun. Huwag ko kayong ano dyan. Ako may kasalanan nun. Abangan nyo po. Malay nyo. Malay nyo lang naman. Malay nyo lang naman ma-interview natin si Pastor kiboloy Pastor kiboloy Sige na, one time lang. Yung mga abogado ni Pastor, payagan nyo naman si Pastor. Griselda Esmino, maraming salamat po ah. Oh. Ah. Basta mamaya manood kayo ah, 8 to 9 p.m. Meron tayong special guest. Sasayaw ang mga girls ng Bagong Pilipinas. <laughs> Budol Pilipinas. Alam mo gusto kong pasayawin sila ng Budol Pilipinas dun eh. Ano sa tingin niyo? Maganda bang idea 'yon? Oh. Opening number. Mo ka, guys. Budol Pilipinas. Every ano, every ano, every commercial sasayaw sila. Baka tawagan tayo ni Pastor Kibuloy nun. Sabihin natin. Panatbay, ginagawa mo namang uh, noon time show itong Uh, programa namin eh. <laughs> Naku po. Abangan ang mapulang labi ni Banatbay. Naku, abangan yan. Abangan, abangan, abangan. Oh, anyway, anyway, pagsimula sim na natin ng Banatan at ngayong araw na ito, matindi ang usapan patungkol ho dito kay Tulpo at kay BP Sara Duterte. Nako, nagiinit na nagiinit na ang aga-aga pa o oh, 2024 pa lang alam nyo ba kung bakit nagiinit na kagad ha ha alam nyo kung bakit nagiinit pansinin ninyo ha ah, ang aga pa lang nagiinit na kagad ang uh, 2028 election meron na kagad pa survey alam nyo kung bakit ha alam nyo oh hindi nyo alam kasi hindi ko pa sinasabi Oh, ito, sasabihin na natin, ha? Alam nyo kung bakit. Kasi po, <laughs> gusto na nila mapalitang agad ng administrasyon ngayon. Yan po ang totoo. <laughs> bakit? Nung panahon man ni Pangulong Duterte, may mga maagang survey? Wala! Sa katunayan, gusto nga dagdagan eh. Nung panahon ni Pangulong Duterte, gustong dagdagan ang termino ng Pangulo. Eh ngayon, <laughs> 2024 pa lang, oh, Naku, nakakadalawang taong pala ang. Nakakadalawang taong pala parang uh, board na board na ho ang mga Pilipino sa ating uh, administrasyon. Hatay tay dyan. Oh, naku po. Ay, naku. Matindi ho. Matindi ho talaga ang uh, nangyayari ho dito sa ating bayan. At talaga nga namang uh, etong itong mga kababayan natin para ho talagang uh, marami ho sa kanila Sigurado ako, kumbinsido na ho na nabudol. Heh. Talagang sabi nila, akala ko pa naman tuloy-tuloy si Duterte. Akala ko pa naman tuloy-tuloy yung uh, magandang ginawa ni Pangulong Duterte. Tapos, bumoto kami. Ta Bigla kami nabudol. Di ba? Oh. Biglang ganun eh. Biglang, ano na, ano na? Anong petsa na? Hindi kasi, Naeto ano, ito ah, oh. Lalo na ho yung mga kababayan natin na mga banateros na mula simula talagang nanonood dito. Di ba? Alam nyo ho yan, mula simula pa lang nung nanonood kayo dito. Anong, anong, uh, ano, anong siste? Di ba? Dito lang sisimula pa lang ho tayo. Pinag-uusapan na natin yan. Ano sabi ng iba? Banat bay, wala pang 100 years. Ay, 100 days. 100 years talaga eh, no? Di ba? Sabi ng mga, mga tanso, vlogger yung mga bayarang vlogger, mga ensimada vlogger, at higit sa lahat, mga tanga vlogger. Ha? Na sumusuporta sa administrasyon, ano sabi? Wala pang 100 days, masyado naman kayo, masyado kayo mainipin. Eh si Pangulong Duterte nga eh. Oh. Hindi kasi, paalala lang natin ha. Naalala nyo, si Pangulong Duterte nga wala pang ilang araw, Oh, kasi tanda ko ito, bakit to eto Ito kasi yung inilapit namin kay Pangulong Duterte. Pumila kami noon. Ano pa lang siya, uh, hindi pa siya ho talaga nanunumpa. Ika nga, uh, nagkaroon na ng mga parang uh, pakikipagkonsultasyon ni Pangulong Duterte sa iba't ibang tao nung panahon nung uh, nasa Dabao. Pinipilahan. isahu kami sa mga anim na oras o pitong oras na pumila doon. Walang special treatment. Pitong oras kami pumila doon bago kami hinarap ni Pangulong Duterte sa dami ng kanyang bisita. Oh. At meron dala-dalang papel si Moka. Akala lang nga nung iba. Ano eh? Ito kasi yung mga pumipila doon. Kung maikikwento ko lang uli ah, na naikwento ko na ito. eh. mga pumipila noon, mga gusto lang ma-appoint. Nagulat si Pangulong Duterte kasi nung pumila kami ni Moka noon at nung inabot yung papel, Mr. President, eto po, naniningil na kami. Eto yung uh, request ng taong bayan sa inyo. Nandun, uh, sampung request ng taong bayan, nagpa-survey si Moka. Tapos inulat namin sa papel yung sampu. At isa na nga doon yung 911 at saka yung emergency. O, oh, tandaan niyo yun. Tapos after nun, di binasa ni Pangulong Duterte. Ito hindi yung basta tinanggap, ibinigay doon sa ano, ah, sa assistant? Hindi. Binasa niya talaga. Hindi sa isa niya. Kasi oh, yeah sige. Alam mo, after nun, di ano na. Ano na. Upo na kami. Relax na kami. Tinanong ko ni kami ni Pangulong Duterte. Ah, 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 may gusto pa kayo? Anong gusto ninyo? Anong maitutulong namin sa inyo? Sa madaling salita, all along, kasi yung mga nagpupunta doon, gusto magpa-appoint ang kami ho, wala naman kami plano magpa-appoint. Basta kami maibigay lang yung papel. Ah, o, wala po, sir, gusto lang namin maibigay yung papel. Ah, ganun ba? Okay, okay, sige. Kaya kinabukasan, nag-announce kagad si Pangulong Duterte na kanya pong i i gagawin itong 911 at 8888 hotline. Maniwala ko ho kayo sa akin, na nagulat tu kami. Yun ang bilis kilos, ika nga. Di ba? Bilis kilos. Nakita ko natin kagad yun. Bakit ko okay kinikwento ko ito? Kasi kinikwento ko ito, naalala ko, nung mga magwa 100 days na ni, ni, ni Marcos sa presidente, yung mga, um, mga, mga tatangatangang vlogger, yung mga tanso, sabi nila, wala pang 100 days eh. Nung nag 100 days, ano sabi nila? Wala pang isang taon eh. Nag-isang taon na. Ano sabi nila? Masyado naman kayo. Hindi naman kayang gawin niya ng isang taong kagad. Magkakaroon na kagad ng mga pagbabago. Ano? Nagkaroon ng sabi nila. Ayan tayo naman. Baka ngayon, mag two years na. Actually, ano eh. Ang uh, June, June, June. Two years na yan eh. So pagdating unan June, pag wala pa rin yan, eh, baka mauna pa yung video. <laughs> video na naman, anak ng tutsang kalabaw yan ah. Hindi, ano sa tingin ninyo mauna? Ano sa tingin nyo mauna? Yung mga pangakong napako? yung video? O number three, gera sa China. Lagay nyo ha, number one, number two, number three. Ilagay ninyo ha, number one, yung mga pangakong napako pa tulad ng 20 pesos na bigas. Yung number two, yung video lalabas. O number three, mauna mo nang uh, magkagera tayo sa China. Ano mauna doon sa tatlo? Mali naman yung, ulitin ko, ano mauuna doon? Yung 20 pesos na bigas? Video? Number 2? O number 3, gera sa China? Kasi nga ho, bakit ko ito nakikwento? Kasi atat na atat na ho. Ito ho'y may kinaugnayan doon sa survey na nangyayari ngayon. Yung survey na yan, yung Duterte, si BP Sara Duterte, at saka si Tulpo, abay, naglalabasan na kagad yung ganito kaagang survey. May ibig sabihin po niyan. Yung mga nakaupo, gusto ng pababain. Kaya mantakin mo, ang aga-aga pa lang, isang taon pa lang, pinag-uusapan na natin yung 2028. Sang kayo doon? Kayong mga patay gutom na vlogger, ng uh, administrasyon na ito, hindi nyo ba napapansin? Mayroon na kagad na uh, survey para palitan yung presidente nyo? Hindi mo ba kayo nahihiya? Pambira kayo. O oh. Oh, ito, panuorin natin. Nanguna si na Senator Rafi Tulfo at Vice President Sara Duterte sa bagong Presidential Preference Survey ng Pulse Asia sa tanong na kung ngayon gaganapin ang 2028 National Elections. 35% daw ang boboto kay Tulfo, habang 34% kay Duterte. Sumunod naman sa listahan, sina dating Vice President Leni Robredo, Senator Amy Marcos at Manny Pacquiao. Nabanggit din sa survey si na dating Pangulong Rodrigo Duterte at dating... Ma ito namang ano, etong nagpa-survey na to, itong Pals Asia, bakit nyo sasama si Duterte? <laughs> Hindi ko mag-gets eh. Hindi ah, ito ah. Medyo nahalata ko yung Pulse Asia dito eh. Bakit nyo isasama si Duterte? Eh alam nyo namang hindi na siya pwede maging presidente uli. <laughs> alam nyo namang sasabihin ng mga tao, hindi ba hindi na pwede maging presidente yan? Alam naman ng tao, yung ba't yung isasama? Para siguro may pakita nila na bumababa na si Duterte. Di ba? Pal isa kayo ba merong kayong uh, kokote? Bakit to kailangan yung isama si Duterte? Paliwanag niyo nga yan. Alam niyo na nga hindi na pwede si Duterte tumakbo ita sasabihin niyo uh, kasama niyan sa ano. Ganon, pat ganon. O oh, ito po yung uh, lima. Si Rapi Tulpo 35%. Sara Duterte 34%. Lenny Robredo, tuloy natin. Inga, sa... Ay, ay, hindi mo lang pinakita si Lenny Robredo? Parang ayaw kay Lenny? Oh, ayaw ni Le Bakit ayaw? Ayaw kay Lenny Robredo. Vice President Lenny Robredo, Senator Amy Marcos at Manny Pacquiao, nabanggit din sa survey. Oh, wala! Bakit ganun? Halata, ah! Sa bagay, frontliner. Hindi pala frontliner. Frontline. Pilipinas. Di ba TV5 yan? Di ba? TV5. O, oh, ano ba TV5? Eh, eh, kasi magtataka bakit wala kasi si Lenny Robredo. Hindi nilagay yung points. It's either walang bilang si Robredo o talagang nakapokus lang sila kay Rapi Tulpo. Sabagat, nandyan si Tulpo sa Channel 5. <laughs> hindi natin alam, ha? Oh. Ah, hindi. Ito, Ah. Sandali lang, ha? Ah. Lilituhin lang natin yung mga kababayan natin. Kasi may mga ano, eh. May mga... Mga... Mga ano, mga, mga... Mga, mga ano, mga kulto ni... Libayan. Na nasinasabing Tulpo natiks ako. Litong-lito na sila eh. Minsan tulpo natin sa ko, minsan Duterte ako. Ano ba talaga? Di ba? Hindi mo na maintindihan ito mga tatangatangang follower ni Libayan eh. Minsan tulpo natin sa ko eh. Ngayon eh, biglang na Duterte na. Oh. Kaya nga, et, eto lang ha, eto lang ha, simpleng-simple lang ho ito. Bakit ho kaya ganyan ang uh, lumalabas sa survey ngayon? Number one, marami nagsasabi eh, mind conditioning. Ika nga. Yeah, marami sa sabi niya na, na mind conditioning lang daw yan para palabasin na talagang malakas si Rapi Tulpo tapos si Bipisara Sara Duterte ay eh bumababa. Kaya nga nandyan pa si, ano, eh, si, si Pangulong Duterte para ipakita na bumababa. Pero at the same time, sa social media naman, pagpapanurin mo talaga sa social media, talagang babasahin mo yung mga komento, ang daming naiinis kay Senator Rapi Tulpo. Dahil sa pagiging mainiti ng ulo, minsan wala na sa lugar, sa Senate, minsan na uh, uh, lumalagpas na yung kanyang uh, birada o kanyang banat sa Senate, di ba? At makikita mo 'yan sa mga ano, sa mga comment. No tutulpo, no tutulpo, no tutulpo, makikita mo 'yan. Di ba? Pero alam nyo, eto lang ang ano ko, ang aking uh, munting opinion tungkol dito kung bakit umaangat si Senator Rapi. Nanalo nga si Marcos eh. We really have a problem in educating the people pagdating sa government uh, administration o government uh, uh, function. Yun ang problema. Medyo may mga tatamaan tayo mga kaibigan dito. Pero ganun talaga. Hindi naman natin ho eh babanatan ng uh, katulad ng pagbanat natin siya, iba. Pero alam nyo po, bakit ko sinabing na itulad na nanalo nga ang Marcos noong 2022? Kasi sa totoo lang, ang Pilipino hindi naman ho tumitingin kung sino yung may kakayanan. Hindi naman ho tumitingin ang mga Pilipino kung tungkol sa sino ba yung may background. Hindi ho tumitingin ang mga Pilipino na kung sino ang uh, merong uh, track record? Wala. Ang mga Pilipino, sad to say, kung sino sikat. Kung kanino sila nakaka-relate, yun ang kanilang iboboto. Hindi ho kung sino yung karapat-dapat. Kaya nga pansinin ninyo eh. Bakit may nanalo tayong Estrada, Erap Estrada, nakita nyo naman ang ginawa sa ating gobyerno. Bakit, Kanyo? Kasi, ah, para sa mahirap yan, para sa amin yan, kasama namin yan. Bakit tayo may nanalong uh, katulad ni Pinoy? Eh? Kasi, mabuting tao yan. Kasi, uh, mga Aquino yan, eh, di ba? Yun yung, yun yung ano eh, yun yung... Uh, Uh, ginawa ng propaganda nila. Tapos, sakto pa na matay yung kanyang ina. Naawa tayo. Ganun eh. Bakit may nanalo tayong Marcos? Ah, kasi kawawa eh. Kawawa yan, inapi na yan. Kaya ka, at saka maganda yung panahon ng kanyang tatay. Isipin nyo ah. Bakit tayo may mga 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 congressman na kahit wala namang alam na nanalo porket panay ang video kasi feeling nila kakampi nila eh hindi nila inisip kung ano talaga yung may kakaya ng tao kaya ba nitong mag-isip ng tama kaya ba nitong uh, gumawa ng bagay hindi dahil para i-please ang tao o hindi para alam mo yon para lang maganda, maging pogi ka sa harapan ng tao. Pero kasi ang kailangan talaga, pagdating sa batas, paggagawa ng batas, mapasenado o mapakongreso ka, eh kailangan po eh may alam ka at matapang ka pagdating sa mga hindi popular na mga batas. Ano ibig sabihin? Kasi marami hujaan Lalo na yung mga mahilag, mahilig sa anti-poor. Kung ano lang yung popular, yun lang ang kanilang ipapasa. Yun lang kanilang bibit-bitin na bill, ika nga. Hindi na ho nila iniisip kung ano ba talaga yung may pakinabang sa taong bayan. Walang ganun. Kasi minsan, hindi ho porket popular, eh tama na. Sa katunayan, marami nga pong hindi popular ang tama. Pero dahil mababatikos ito at mawawalan ka ng boto, hindi mo ngayon ito uh, ibibitbitin o ipapapasa. Ika nga. Di ba? Bakit meron tayong mga senador na mas madalas pa mag-shooting sa pag appear sa mga uh, mga pagdinig o di kaya eh, session. Alam niyo kung bakit? I think the problem is not the politicians. It's us. Tayo hong mga butante. Patanga ho tayo ng patangay. Eh. Yan ho totoo. Patanga ho tayo ng patanga. Habang tumatagal, nagiging mas tanga pa tayo. Ewan ko bakit. Sabi nitong isa, bukod sa kasikatan, eh pera din. Siyempre, pag mahirap, kung sino yung magbigay ng limandaan, palakpak tenga na tayo. Kung sino yung ano talaga sa atin, nag-abot, yun na boboto natin. Yeah, ito, walang, wala akong biro ito ah. Kaya nga ho, sa simpleng vlog na ito, sana ho eh, magising-gising na ho tayo mga Pilipino. Kasi, ayan na naman tayo. Mag 2028 na naman, ngari, mga after 5-4 years, boboto na naman tayo. Di ba? Actually, binanggit na namin ito during the campaign. 2022. 21-22. Ang mga isko niyan, yung mga Duterte supporter na nag-isko, Because nakakita sila ng something kay Isko yung mabilis ang kilos. Kita nyo naman no, oh, yung pagbabagong nangyari sa Maynila. Sa katunayan, marami ho mga taga Maynila na gusto siyang ibalik doon. Sa kayo nakakita ng ganon. Eh, marami nga si inyo, yung mga mayor nyo nakaupo, gusto niyang pa paalisin. <laughs> Halimbawa, dyan sa Kaloocan. Nima, Araw-araw na isinusukan ng mga taga-Kaloocan yung mayor nila. Pero sa Maynila, yung nawala na, gusto nilang pabalikin. Gano'n no katindi. Kasi nga ho, kita nila eh. Hanggang ngayon, nakikinabang sila doon sa tatlong taon na ginawa ni Yormi. Pero ano problema? Noong 2021 to 22 na election. Ano sagot ng mga tao? Is komunista yan yan ang banat nila nun. Is komunista yan eh. Ano pa? pag sinabi nating, oh, sige, ano track record ng kandidato mo? Ah, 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 ah. Kami, eto. Ilang eskwelahan, ilang pa, ilang pa, ah, uh, hospital. Ilan ng na mga nagawa sa kanila? Ay, is komunista yan. Di ba? Yan lang ang banat nila. Nun. O, oh, binenta yung Oh. Yan ang paulit-ulit yung banat nun. Hindi nila alam dahil yung divisorya yung liability na sa Maynila at yung perang ginamit doon sa mga ospital, mga paaralan ngayon, alam nyo ba napakarami? Iniimbitan nga ako ni Yorme pumunta doon sa isang, uh, kailan ba yun? Nakalimutan ko na. Nakalimutan ko to ah. Meron nga ako, iniimbitan niya po ako na ano eh, na pumunta sa isang uh, opening ng kanyang uh, eskwelahan. Tapos sa loob, loob ko, ito lang ang tanong ko eh. Ito talaga yung sinayang. Sabi ko, okay lang. Ganun talaga buhay eh. Oh. Kaya, we deserve it. Oh, ang dami yung sa inyo ngayon, napakamot ulo. Ang sabat talaga, si Iskuna na lang eh. Marami sa inyong gumanyan eh. Di ba? Mula nung bumoto kayo kay Marcos, ano sabi nyo? Ah, nabudol kami. Dapat si Isko na lang. Tama mali. Maging si ano nga eh, nakita ko nga yun. Tama ba ako si, uh, si Pebbles, uh, ano yun, talakera? Sabi niya, dapat si school lang. <laughs> Kasi nga ho, may track record yung mama. Tama mali. Banat ba, imubong ka na, animal ka. Yan yun naman yung sasabihin ng mga ano. Kasi yan lang man yung kaya nilang sabihin lagi eh is komunista. E eh, tanoyin ko kayo, sino mas mukhang komunista ngayon? Sige! Sige! Si Isko ay yung gumagamit sa mga komunista doon sa kamara ngayon. Kakampi nyo na yung mga komunista eh. Tapos sasabihin nyo nun, is komunista, is komunista. Galit na galit kayo, ay eh, komunista yan si Yorme. Tama, mali. Pero ngayon, sino kakampi? Sinong bumabanat ngayon sa kalaban? Sino ginagamit nyo? Walang iba kundi mga komunista sa kamera. Sabi ni Jay Bara, Banat Bay, may record naman yung ise. Saan? Sa Pidea? Hoy, wala akong sinabing ganun ha. tatanong lang, nang tatanong lang. Tapos, eto na naman tayo. Tangina, 2028 na naman. Ay, sorry, sorry. 2028 na naman, eto na naman tayo. Alam mo, eto lang ah. Sa akin lang ito, eto may personal opinion. Okay? This is my personal and honest opinion and nobody is influencing me with this. At hindi kami nag-usap-usap ng nila Coach Oli, nila Boss Dada tungkol dito. Ako eto eh. Ito I will say it na. Pagdating nyo kay Sara Duterte at kay Rapi Tulpo, simple lang naman ho uh, sa akin ito. Alam mo, si Rapi Tulpo naman talaga matulungin. No question about it. Ah, uh, marami siyang natulungan, marami siyang naserbisyuhan. May problema lang ako pagdating sa pagiging senador niya ngayon, minsan nag overboard siya. 'Yun lang. Minsan lang naman, may mga pagkakataon lang naman na, na medyo sumosobra siya ika nga. Minsan, eh, instead of in aid of legislation, it's more on in aid of condemnation. Ah, minsan, ganon. Pero at the same time, gusto ko rin naman na may ganon tayong senador. At the same time, may ganon tayo. Di ba? Kasi kailangan din, merong ano eh, merong... Ang Senate kasi kailangan may balance eh. Hindi pa pwedeng puro bait, puro... Ayoko na magpanggit ng pangalan. Malapit pa naman to kay Duterte. Pero kung lalamya-lamya, minsan kailangan din natin ng medyo may tapang. Oh, kailangan yun. Okay? So, sa, sa tingin ko, in terms of Senate, bago eh. Bago si Tulpo. So, medyo may rough edges, ika nga. Pwede pang maayos yan. Maaayos pa naman yan sa tingin ko. Basta importante sa kanya, makikinig siya sa uh, niya. Yan, importante yan. Kasi, may mga bagay na kailangan palagi mong tatanungin sa abogado. Kaya ito yung bagay na gusto ko kay Robin. Si Robin may prinsipyo matapang pero magalang at the same time nagtatanong sa abogado. Alam mong hindi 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 bumibitaw ng salita ng bugso ng damdamin. Gets nyo? Minsan po kasi si Tulpo, may tapang, may prinsipyo, pero yung bugso ng damdamin niya, eh, bago muna siya magtanong sa abogado niya, sa mga kasama, kasi tandaan ninyo, hindi ho madaling maging senador. Baka na makakala ninyo, ah, basta senador ka na, okay na yan. Hindi, mahirap naman ho talaga. Kulang ho si Tulpo ng ganun. Sa tingin ko ha, yung yabang kasi, okay naman din ng may yabang eh. Tama rin naman eh, kasi minsan talagang kailangan yabangan yung mga sekretary. Kailangan talaga yun eh. So, balance of everything. Ang problema ko lang ito. Aside from that, in terms of administration, kulang pa si Senator Rafi. Yan ang tingin ko. Bakit ka nyo? Tandaan nyo, in a corporate, meron tayong leader who will visualize things pero meron din diyang administrator. Siya ho yung alam niya yung yung pasikot-sikot. Pag ikaw presidente, hindi ka lang pwedeng visualizer. O yung kaya mo lang, eto may pangarap ako, eto gusto kong gawin. Hindi eh. Kailangan marunong kang magmando. Ika nga ng mga tauhan. Ibig sabihin, dapat talaga may experience ka pagdating sa local governance. Yan ang problema ko kay Senator Rappi. That's why, ang leaning ko pa, as of now, ha, ang leaning ko na kay BP Sara Duterte. Not because, hindi, hindi maalam, hindi, hindi yun eh. It's just experience-wise, I think BP Sara Duterte is more experience. As a matter of fact, natanong ko na ito even kay Bastik. Kay Mayor Basti. At sa mga nandun, isang napag-alaman ko kay, kay BP Sara Duterte, isang napag-alaman ko, lahat daw ng mga naging, alam mo yun, uh, pagkukulang. Siyempre, hindi naman no perfecto yung kanyang ama. Eh, na, na, naasaayos ni BP Sara Duterte. Na-plancha niya yung mga utang na plancha niya nung panahon daw ni BP Sara Duterte. Pangalawa, yung panahon ni BP Sara Duterte, pag alis niya, ready na lahat. Pagpasok ni Baste. Maayos daw lahat. Ibig sabi it's a matter of just continuing doing it. Ganun daw si ano, si si ano, si BP Sara Duterte. Which is, possible, it's because ang tagal din niya nga namang naging local executive. Na din natin. Again, sa tingin ko po, ah, yung iba dyan na makatulpo, <laughs> makinig ka kasi wag kang sarado isip. Sabi ko nga sa inyo, wala akong problema kay Tulpo except yung kanyang impulse, ika nga. Pero maaayos naman yun. Hindi naman yun totaling negative. Hindi naman. Sa tingin ko, Tulfo is a good uh, leader, a good politician. For me, ha, honestly, sa tingin ko, wala akong problema. Kaya lang, when you say presidency, dapat talaga merong alam pagdating sa local governance. Alam nyo kung bakit? Ang hirap pasunurin ng mga mayor sa national government. Handaan nyo yan. Bakit kanyo? Kasi meron local government code eh. Kaya nga pansin ninyo nung panahon ni Pangulong Duterte, astig na si Pangulong Duterte noon ah, pero may mga pumapalag pa nung mga pinapatupad niya na, na di ba, yung bawal lumabas, may mga pumapalag pa eh, yung face mask. Eh kaya lang, dahil magaling si Pangulong Duterte na local governance siya, dahil mayor siya noon, nga, ah, sunod niya kahit yung mga matitigas ang ulo, lalong na yung taga Cebu. Diba, tigas ang ulo nun eh. Bakit mo inendorso si Tulpo? No? Tut ano? ano? ba? Nakikinig ka ba? Ano ba yan? Nakikinig ka o oh, nagbubulag-bulagan? Inendorso ko ba si Tulpo? Ah, kagigil naman yung mga ganyang comment. Ano ba? Tatanga-tanga lang ba talaga tayo? Sang party dito na inendorso ko si Tulpo. Sino ba nagsabi niyan? Buti na lang ang bilis ng chat group, hindi hindi ko nabasa na masyado yung pangalan mo. Tutok-tok ang gitad dyan eh. Uh, ayan, ayan, ayan. <laughs> balimbing ka talaga, yun ang totoo. Ano naman balim? Anong balimbing? Eh, lang <laughs> balimb ba ako nag... Hindi ko talaga... Alam mo, yung mga katulad nyo, ang dahilan kung bakit ang Pilipinas bumabagsak. Ah, sabihin mo sa anak mo. Anak, anak, anak. Ako daw ang dahilan kung bakit bumabagsak ang Pilipinas dahil ang tanga-tanga ko. Sabihin mo yan ha! Pambira! Kalma, kalma! Nga, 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 Kalma po ako. Sa mga nakakakilala po sa akin, kalma talaga ako. Bingi lang. bayas <laughs> Bias ka talaga, Banat Bay! Pinaliwanag ko na nga bakit bias! Ulitin ko, ulitin ko. O, rewind nyo na lang. Antay, tulpo ka, Banat Bay! Sarap tuktukan ng mga tanga talaga eh. Tulpo nating atings ka, Banat Ano ba talaga? Hindi ko na... Nalilito na ako sa inyo. Kahit yung mga troll, nalilito na. Hindi, ako wala, alam biro ito ha. Ako, anis ano ko lang to eh. This is my opinion. Kung ayaw nyo, eh di wag. Basta ako, opinion ko ito. Ha? Opinion ko ito, wag kayong makialam dito ha. Kung gusto nyo, mag-vlog din kayo. Okay? Unang-una talaga sa lahat. Sabi ko nga sa inyo, ay, wala akong problema, tulpok. Ako ha, tanongin nyo ako, kung sakasakali. Uh, tumakbong senador si Tulpo, iboboto ko. Walang biro. Maayos sa akin si Tulpo sa senador eh. Kailangan mo lang lihain ng konti. Pwede naman matutunan yun eh. Kesa naman doon sa iba, wala talagang prinsipyo. Wala pang bayag. Wala pang... Sa dami-dami ng pwedeng, ako okay ko dyan. Walang problema. Pero pagdating mo sa executive, ibang usapan. Kasi tandaan natin. Lagi yun natin tandaan to ah. Makinig tayo. Ang problema kasi sa atin, hindi natin naiintindihan yung trabaho ng legislatura, trabaho ng local government officers, o bisabihin yung mga mayors, at trabaho ng councilors, ano ba ang trabaho ng congressman, ano ba ang trabaho ng presidente, ano ba ang trabaho ng pagiging huwes. Minsan pinag halo na natin yun eh, kaya minsan nagkakamali tayo ng dat pagdating sa judgment natin, nagkakamali-maliw tayo. Hindi o kasi porket magaling na senador, mag pwede siyang maging presidente. Hindi naman porket magaling siyang presidente, matik na pwede siyang maging senador. O di kaya magaling na mayor, pwede na siya matik na maging senador. Di ba ho? Hindi rin ho porket senador ka, pag ginawa kang mayor, magaling ka. Magaling ka nga, Senador, pero pag ginawa ka namang mayor, palpak ka. Kasi nga, depende yan sa function. Ano ba ang function or job description ng pinapasukan mo? Gets nyo? Kaya nga sabi ko nga sa inyo, kung ako ang tatanungin nyo, ako ha? Mag situlpo sarap ilagay niya sa DILG. Talakan niya lahat ng mga pulis na tiwali dun. Ang dami mong pwedeng ano may, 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 mga, may mga function na okay. Pero pagdating mo sa, sa governance ng buong bansa, maganda siguro si, si Senator Rapi Tulpo, pumasok siya sa pagka-mayor. Yan. O, ba diba? Tingnan niya muna kung gaano yung sistema ng paano ka mag-execute. Kasi iba yun eh. Execute yun eh. Executive branch yun eh. Diba? To execute yung mga batas. Iba naman no, doon sa Senate. Oh. Si, Ra si Senator Rapi lang kasi minsan nami-mix up niya na huwes siya. Minsan, minsan naman senador. Totoo naman. Eh, yun lang naman yung medyo... Pwedeng lihain ika nga. Di ba? Pwede natin lihain yun. No? Oh. Alimbawa, baka mamaya, kunwari ah, e ewan ko ah, Kunwari, si BP Sara Duterte, tatakbong senador. Medyo, hindi ko sure kung uh, may experience siya doon sa pagiging senador, di ba? Hindi ko kasi matik yun eh. Dapat ganun tayo mag-isip. Dapat matalino tayo, di ba? Dapat hindi inuukintugma inu natin. Kasi halimbawa, ito lang kasimple ha. Ganito kasimple. Ata, halimbawa, Hindi porket magaling kang doktor, kukunin na kita pag may kaso ako. Sino sa atin dito, pag may kaso kayo, wari dinimanda kayo, nang mumolestya kayo ng ano, tapos, ang kukunin mo ay isang magaling na PhD na doktor. Hindi, <laughs> e, ko kayo. At the same time, kunwari, ikaw si Topacio, magaling na abogado. Oh. Maraming magaling. Ikaw si Atty. Trixie. E eh, bigla kang nagkasakit. Nagkatulo ka. Atty. Topacio. Ano bang gamot ko sa tulo? Tulo talaga? O, oh, na naintindihan nyo na? O, oh, o, oh, kailangan pa na mas malalim na eksplenasyon? Dapat, ang pagkuha natin sa isang kandidato ay naaayon sa function. It's not the other way around. Ang problema kasi dating Pil mga Pilipino, sino ba sikat? Yun ang gawin nating presidente. na, naintindihan nyo na, yun nat? kasi ganun tayo mga Pilipino, bahala, sikat, uy, banat bay, gusto kitang vlogger, tumakbo ka ng senador. Pa Pasensya nyo na, babasagin ko yung trip nyo. <laughs> Kaya yung mga nagsasabing ganyan, parang awa, wag naman nyo tayo mababaw na tao. Ay, banat bay, okay ka, may, may, may paninindigan ka sa bayan. Kaya ba ikaw na lang mayor namin? Eto <laughs> ha, even if sabi na natin, halimbawa lang nagkakaroon tayo ng konting success sa pagbablog. Halimbawa lang naman. Okay? Nangunguna tayo sa ibang mga vlog. Halimbawa lang ha, halimbawa lang. Hindi po ako nagyayabang. Halimbawa lang. Hindi naman po ibig sabihin nun, magaling na akong mayor. Pwede nyo na akong gawing mayor, pwede nyo na akong gawing congressman katarantaduhan po yun. Ako na magsasabi sa inyo, magkakalat ako pag ako ginawa niyong mayor. Bakit? Poroklak na, wala pa ako sa opisina. <laughs> Mag-isip tayo ng mabuti, yun ang problema kasi sa atin eh. Porkit, ay magaling magsalita yan. Ah, gawin nating senador. O yan, pogi ako, pwede maging artista, sabi ni Gasky. Hindi <laughs> e o, di ba? Hindi naman porkit magaling. Halimbawa, magaling ako magpaliwanag. Halimbawa lang ha, kasi yun ang sinasabi ni iba, magaling daw magpaliwanag. Ibig sabihin, pwede na akong tumakbo senador. Ga Gago ba kayo? <laughs> Andam, kasi yan yung mga, yan ang problema ko naman sa bayan natin. Marami yung mga oportunistang sikat. Porket alam nilang popular sila, papasukin nila yung bagay na hindi naman nila alam kung ano yung pinapasok nila. ba diba? porket sikat lang sila. Ah, sikat kami. Sige na, takbo na ako, senador. Takbo na ako nga nito. Ikaw ba, sinong manok mo, anak ka ng wedding? Isang oras na tayong nag-uusap dito, tatanong mo pa sa akin, ikaw ba banat ba sinong manok mo? Manok ni San Pedro, sino pa? Ang bihirang tanong yan. A survey si na dating Pangulong Rodrigo Duterte at dating Manila Mayor Isko Moreno. Sa pagkabise presidente naman, nanguna si Senator Grace Poe na nakakuha ng 35%. Pumangalawa si Amy Marcos at pangatlo si Manny Pacquiao. Samantala number one. Grace po. Pwede bang American citizen bilang vice president? Nagtatanong lang ha. Alam nyo, eto ha. Makinig kayo mga kababayan ha. Huwag nyong nilalang lang ang vice president. Wag. Kasi pag may nangyari sa presidente, yan ang presidente natin. Okay, ito na lang, every time mamimili kayo ng vice president, can you ask yourself, kaya ba niya maging presidente? <laughs> Yun ang tanungin natin. So, huwag tayong ano, kaya nga alam mo, kaya talaga hanga ko kay Senator Robin eh. Tinanong ko sa kanya yan eh. Tinanong ko sa kanya, Senator Robin, Tol. Tol talaga. Mga tol. Ah, sikat ka talagang number one ko nun sa Senate. Ah, grabe yun Ah. Alam mo mga nagda number one sa Senate? Yan yung mga tumatakbong presidente or vice president. Alam mo, sabi niya talaga sa akin, wala tayong planong ganyan. Talagang ang gusto lang natin ay eh, matulungan si Pangulong Duterte noon at kaya tayo tumakbo para dun sa ano. Uh, don doon sa uh, pinupush niya. Pero wala ko uh, plano. Kasi yung iba dyan, marami sikat lang. Gusto niyan ano kaagad eh. Di ba? Tumakbo ka agad. Ah, sikat ako. Naku, nagtatapuan ako sa survey. Tatakbo na. Hindi eh, nila iniisip yung, kaya ko ba? Will I give justice? Kaya, hindi ho ganun yun eh. Yung sikat ka lang, ayos ka na. Ano na pala natin ngayon? Sige, Tanong ko kayo. Ge. Ano na pala nyo? Sikat yung binoto nyo. Sikat po eh, di ba? Sana i-share nyo itong video na ito, ha? Para masuplak naman natin yung mga boto ng boto sa sikat. Ano na pala nyo ngayon? Di ba, gutom? Asan na yung golden eggs? ba? Diba? Sabi nito isa, si Robin ba naging siyota ni Mocha? Ano to? Chismisa na lang tayo. Ito ang totoo. Sa aminin ko na sa inyo ha? Ako ang siyota ni Robin. Kala nyo ha. Hala nyo, makakapulot kayo ng chismis, ha? Sa senatorial preference survey, si act IS Party List Representative Erwin Tulfo. Pasok din sa top 12 senatorial bets, si Natito Soto, Rodrigo Duterte, Bongo at Abi Binay. Naka po, Abi Binay? Are you even... Seryoso ba kayo si Abi Binay? Ang Ay nako. Pero ako gusto ko to si Bentul po ah. Gusto ko to. Maano to eh. Pag pinakinggan mo eh ito hindi ah, eh, ito ah, tanggalin natin yung family family name ah. Hindi porke tulpo siya kaya gusto ko siya ha. Si tulpo kasi pag pinakinggan mo si Bentul po pag pinakinggan mo ang lalim ng isip. Hindi ko naman sinasabing hindi malalim ang isip ng dalawa niyang kapatid, ha? Pero ibang-iba si Ben Tulpo, eh. Ang layo. Parang ang hindi siya Tulpo. <laughs> sa pag-iisip, ha? Tsaka sa diskarte. Iba ho, eh. Siguro, kasi alam ko, kuya yan, eh. Kuya yan si Ben, eh. Ha? Kaya ang ni, ano, ni Ben Tulpo. Honest. Patas siya pero nandun yung tapang. Na, ako, eto ah, sorry to say ah, pasensya na sa mga tulponatics dyan na nakikinig. Meron naman iba dyan, nagsasabi, no, to Tulfo Brothers, bakit ganon? Porque Tulfo, magkakapareho na sila ugali, ganun ba yon? Eh, kaya nga nagpatayan si Kain at saka si Abel eh. Kasi magkaiba sila ugali eh. Huwag naman po ganun. O, alimbawa, kami ni, ni Coach Oli. Eh. Oh. Sinabi nila, mga Cristobal, mga babaero yan. Ah, <laughs> uh, excuse me ho, hindi ho lahat. <laughs> Merong lalakero. Huwag niyong, huwag niyong gano'n kagad, matik na kagad, porket yung kapatid, di gano'n. Kailangan yung kapatid na isa, gano'n din. Hindi gano'n yun. Ako'y isang uh, uh, buhay na patotoo <laughs> na magkaiba kami <laughs> ng kapatid ko pagdating mo sa Oh, change topic, change topic. Baka mapahamak. Hindi, yun nga. Alam mo, ito, ah, ito, ah. ah doon sa mga tulpo natin, siya, makinig kayo, ha? Sa akin, ah, Hindi ko naman siya na, ano, ang nakikita ko kay Ben Tulfo, nakita ito, akin lang naman to. Eh, you may disagree, walang problema. Buhay niya yan eh. Mag-vlog kayo sarili niyo. <laughs> ha? <laughs> si Ben Tulfo, ito yung refine Tulfo. Yun ang, yun ang definition ko sa kanya. Ano eh, um, mas malawak mag-isip, mas, mas finish, pero hindi nawala yung prinsipyo. Hindi nawala yung tapang. Gets nyo? Nandun. Pero mas ano siya. Mas, mas, mas ano siya. Mas tingin ko lang ho ah. Eh, yun lang naman po ang aking uh, opinion. Sa napapansin ko kasi ako personal. nanood ako. Pati ho yung diskarte niya. Yung pagtumutulong ho siya. Nakikita ko eh. Pati yung mga komento niya. Nakikita ko pwede siyang pang senador. Para sa akin po ah, si Amy, may nagtanong dito, Amy? Amy? Magbabago isip ko diyan kay Amy kung ipapatawag niya yung mga bayarang vlogger. Yung umamin na bayarang vlogger na si Bakagago. Pag ipinatawag niya sa Senado yun at paaminin, sino nagbayad sa'yo? Yan! Baka, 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 baka magbago isip ko. Eh, bakit si Isko Moreno? Sabi mo kanina, may mga mayor na hindi naman dapat maging senador. Naku, diyan kayo nagkakamali. Bakit kanyo? Kasi tandaan niyo si Isko Moreno, bago naging mayor, tatlong taon lang siya naging mayor. Pero the rest of his life, vice mayor siya o di kaya councilor. Ang councilor kasi, yan ang parang congressman o yan ang parang senador sa lunsod. Yan ang trabaho nila. Kay, alam niyo yung mga, mga ordinance. Yan o no, ay dinidiscuss sa council Sa counselor ng mga councilor pala at ang kanilang head o yung para kanilang senate president walang iba kung hindi vice mayor so in other words matagal na nagsilbing vice mayor si, si Isko ibig sabihin kaya na, na, maganda yung mga ordinance kaya na ipapatupad yung batas doon kasi magaling siya in handling this councilor councilors ng May Maynila kaya nga po pansinin ninyo, Etong mga nakaraan, ha? etong nakaraan, zero ang kalaban. Lahat nasa partido ni ni Yorme. Naandun ho lahat. Bakit? Magaling mag-handle si Yorme. May leadership si Yorme. Pagdating sa pagpapatupad ng uh, paggawa o pagbalangkas ng ordinanses sa kanilang lungsod. Yun ho ang quote-unquote mini-senators si eh. Gumagawa ng batas doon sa lungsod. Kailangan maalam ka sa batas, maalam ka kung ano yung national issue, kung ano yung sa national, ano yung sa local. Ganon ang councilor eh. Ganun din ang vice mayor, siya naman nung nag-handle ng councilor. Kaya pasok si Yorme pagdating sa senator. Actually ako, solve ako dyan. Number one sa akin yan. Aside from siyempre si senator Bongo, eh, no question about it. Ang mga kaya tano, oh, sigurado yan. Si Pacquiao, pwede pa eh. Ah, honestly ah, ako pwede pa eh. Kasi may, alam mo may puso naman talaga si Pacquiao. Ang wala lang ho siya siguro as of now, ako, pag tumakbo si Pacquiao na presidente, no, no ako doon. Okay? Bakit? Iba usapan yun eh. Execute yun eh. Pero pagdating sa Senate, pwede Kasi may puso naman yung mama. Sa know-how, pwede naman niyang itanong yung, yung mga abogado niya. Pero yung prinsipyo at saka ano, ako ah, gusto ko yun. Eto, uh, gusto ko ng mga tatayo para sa Diyos sa Senate. Kasi sila ang magbabalangkas ng mga batas na tulad na papalag sa SOGI Bill. Kaya ako gusto ang katulad ni Pacquiao sa Senate. Kasi isa yan sa ginawa niya. Eh. Kahit hindi popular, ginanon niya ang sojibil. Kaya medyo doon nakita ko, uy, meron ito kahit papaano. Maganda. May paninindigan ito. Kaya ako gusto yun. Pero presidente, wag, wag, wag. <laughs> Sabi nito isa, banat ba'y totoo ba yung aligasyon kay Yormin na binenta niya yung divisorya? Anday, huwag niyong tanggalin. Tama naman eh. Binenta ng Maynila ang divisorya para makabili ng ospital at makabili ng uh, mga eskwelahan, pub publikong eskwelahan. Nakita nyo na resulta ngayon? Ang gaganda ng eskwelahan, ang gaganda ng ospital sa Maynila. Ano mas mahalaga? Pasyalan o paaralan? Shopping mall o pagamutan? Kayo ang sumagot. Kung gusto ninyong Ah, mas magandang mamasyal. Mas maganda mag-shopping kaysa sa magpagamot. Oh, di ba? Si Manny Pacquiao eh, pwede siya sa executive position. Ah. Ewan ko lang. Isinagawa ang mga survey nitong March 6 hanggang March 10. Mga kapatid, G si Bina, yan o, mayor. Ano, ano alam niyan? kung bakit hindi pa pwede yan si Abby Binay bilang se senator. Anak ng tutsa. Eh yun nga, alam mo ba ibig sabihin ng senator? Sa ng batas, ibig sabihin, alam ang batas. Eh yung decision ng Supreme Court, ayaw niya ngang galangin eh. Sinabi ng Supreme Court, executory, na yung mga nasa lugar ninyo, eh sa tagig na, ayaw niyang galangin eh. Tapos gusto niyo maging senador. Sino ba namang gagong tanga-tangang? Di ba? Ayaw nga niya sumunod sa batas. Gusto niyong gumawa siya ng batas. Ano alam niya sa batas? Tama, mali. Pag nanalo yun si Abi Binay, o, oh, rambulan daw sila ni ka... Hindi, baka pag nanalo yun si Abi Binay, gumawa siya ng sarili niyang batas. Parang si Kabutas. Nagawa yan ng sarili niya na hindi sinusunod. Kasi tandaan ninyo ha, eto ha, para sa kaalaman ninyo, ang batas natin merong skeleton. Alam niyo kung ano yung skeleton ng batas natin? Ang konstitusyon. Ang konstitusyon, hindi mo pwedeng baguhin. Pwede kang gumawa ng batas, mag ng batas, that would follow the konstitusyon. Yun ang pinaka ano eh. Yan ang sabi nga, yan ang pinakasandalan ng ating bansa, ang konstitusyon. Nandiyan nakalagay yung Ah, uh, aso sandali, asan yung kodiko ko? Ito, ito, ito. ito. Nandiyan yung nakalagay yung... Uh, ito yung kodiko ko. Ayan, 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 Ah, uh, no, so, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or the press of the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Yan. <laughs> Article 3, Section 4, Bill of Rights. So, ibig sabihin, wala daw batas na pwedeng i-amend o di kaya gawin ng senador that would abridging the freedom of speech. Ibig sabihin po, importante yon malaman ng isang senador. Hindi porke trip mo lang, eh magpapasa ka ng batas. Dahil lang gusto mo lang. Kailangan yung batas na ipapasa mo na aayon yan sa konstitusyon. Ay, hindi, hindi ano natin. Eh, ang problema ko kay Abi Binay, <laughs> kasi tandaan ninyo, every Supreme Court decision, if any court decision, particular Supreme Court, kasi yung, yung nasa baba, ina pa yun eh. Any Supreme Court decision is a law. Tandaan nyo yun. Kahit itanong sa mga abogado, batas ho yan. So, ibig sabihin po, kung batas yan, dapat sundin. Anong ginagawa ni ABBN? Ipinaglalaban niya yung gusto niya. Tama mali. Gets 'jo? Oh, sabi nitong isa, si Sara Di Pahinog. Kung hindi pa hinog si Sara, wala nang hinog. Sino pang mas kay Sara Duterte? Sige nga tanoyin ko nga kayo. Sino pang mas kay Sara Duterte? Si Sara Duterte naging ang tagal na local executive niyan. Dinaanan din niya ng vice mayor. O ibig sabihin, nag din o yan ng uh, uh, legal. At the same time, abogado yan. Uh, at the same time, she handles every accusation and bashing well. Very, very well. Kung hindi si sinog si Sara Duterte, sino hinog? <laughs> Oh, ayan, tulpo na, tiks ka. Sabi niya, ang hinog si tulpo. Ay, patay tayo dyan. Ang hinog daw si tulpo. Hindi naman siya sinasabi kong hilaw si tulpo, ha? Ang sinasabi ko, si tulpo ba naging local executive? Si Tulpo ba naging congressman? Tulpo ba naging secretary? Tapos si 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 Tulpo pa ang nahinog. Anong experience niya? Banat bay! Tulpo natiks ka. <laughs> eto walang biro ho ah magaling ho si Senator Rapitul po bilang senador but i think eto honest opinion ko lang he, he needs more time pagdating sa governance importante po yon hinog sa youtube ah tama naman de actually wala akong problema ako honestly wala akong problema ang dami natulungan yan. wag niyo hindi naman tanggalin kasi marami naman diyan nagagalit. Ito kasi minsan ng ugali ng Pilipino eh. Ang ugali ng Pilipino, magkamali lang ng isang beses, lahat na nang ginawa niyang kabutihan, kinalimutan na. Wag! Wag ganun! Minsan nagkakamali lang ang tao. Pero wag mo naman itanggalin yung lahat ng nagawa niyang kabutihan. Ang dami naman pong nagawang kabutihan ni Tulfo. Walang biro ah. Ako, taga-subaybay ako ni Tulpo mula noon. Sa radyo pa lang po, araw-araw. Actually, mula noon nagsimula na ako, nakikinig na ako sa kanila, mga Tulpo. Marami naman po talaga silang natulungan. No question about it. Di ba? Walang question doon. Huwag naman natin tanggalin yun. Pero it doesn't mean, pwede ka na maging presidente. <laughs> Hindi naman ganun ang usapan. Oh. Yun lang, yun lang sa akin, ha? It's not a question, masamang tao ba siya? Bad ba siyang politiko? Hindi. It's a question of experience. Yun lang sa akin. And right for the job. Yun lang naman. Sabi nito isa, takot ka lang sa tulpo kaya hindi mo binabanatan. Ba't naman ako matatakot? Kakasabi ko nga hilaw lang siya eh. Kasasabi ko lang nga hindi siya pa pwede eh. Kasasabi ko nga lang ang dami niyang rough edges sa Senate eh. Ano sinasabi mo diyan? Maganda siguro kapatid, punta ka sa Uncle John's. Alam mo 'yung Uncle John's? Punta ka doon. Bili ka ng panlinis ng tenga. O kung gusto mo sa Mercury Drag. Alam mo 'yung Mercury? Mercury Drug. So drug store, punta ka doon. Tapos sabi mo, ano ba ang palinis ng tenga dito? Kasi nabibingi na ako eh. Tatanga-tanga na ako eh. O kaya mas maganda, mag, ano ka na, bumili ka na rin ng pampatalino. Bumili ka ng banat by perfume. Baka maaring ma tumalino ka dito. Para sa mga tanga to eh. Diba? O sabi ni Diego, Jago Latigo, pasapak ka na lang kay Pacquiao. Baka maalog yung utak mo at magka, ano, may medyo mabuksan yung tenga mo. O. Oh. Tuloy, tuloy. Ano pa next? Ay, nako. eto! nako. Ito na naman ang issue na ito. One, there's no such thing as my side. Kaya nga, ah tinawagan ko siya, twice kami nag-usap ng Holy Week. At sinabi mm. siya, I have not entered into any gentleman's agreement. What? Nako! So, eh. Patay tayo dyan. Alam niyo ang pangarap ko? Ito ah, pangarap ko to. Huwag niyong sasabihin sa SMN ay ah. Baka sabihin niyo bukas, i-comment niyo dun eh. Huwag niyo ko-comment. Promise nyo, ah, huwag nyo i-comment to si SMN na ah. yan. Pero ang pangarap ko, mag guest namin si Atty. Panelo at saka si Atty. Roque. Tapos pag ah, kami yung ano, yung gitna, tapos magde-debate sila. Yun ang pangarap ko. Huwag nyo sasabihin bukas si SMN na ah. yan. Period. Ito ang iginiit ni dating pangulong Rodrigo Duterte sa makailang beses na pakikipag-usap ni dating Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo sa kanya sa telepono. Taliwas ito sa pahayag ni dating Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque kamakailan na pumasok sa isang verbal na kasunduan o tinawag na gentlemen's agreement sa China ang dating pangulo para sa isang status quo ibig sabihin walang gagalawin na ang dalawang bansa sa pinagtatalo ng mga bahura. Nangangahulugan din ito na walang dadalhing construction materials sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shul at wala ding gagalawin ang China sa kanilang mga itinayong istruktura sa lugar. Ayon kay Panelo, maging si dating Defense Secretary Delphine Lorenzana ay nakausap niya hinggil dito at itinanggi rin ang sinasabing kasunduan. In fact, yung sabi ni Presidente dating wala si yung wala siyang gentleman's agreement, eh kahit si dating Secretary Defense ang Lorenzana, eh sabi niya, oh, oh wala naman. No. Oh, I don't remember any gentleman's agreement. Sabi naman nito, Banat Bay, magkano ang offer ni Tulpo sa'yo? Yung totoo. Ito <laughs> <laughs> yung mga taong ewan ko kung saan na iwan yung, yung utak kanina ko pa sinasabing Duterte nga ang gusto ko uh, baka offer sa ni Tulpo anak ng wete nga oh. ano uh, uh, saan mo na iwan yung utak mo pwede bang ano ka pwede nga uh, bumili ka ng uh, banat by perfume sige na bili ka ng banat by perfume sige na wala eh. Sumagad yung utak mo sa ano eh. Parang naiwan. Ewan ko kung anong nangyari. Walang gentleman's agreement. Ayon kay Panelo, hindi sila nag-uusap ni Atty. Roque tungkol sa issue. Maging ang pahayag ng China na pangako umano ng Pilipinas na hindi magdadala ng construction materials sa BRP Sierra Madre ay hindi rin umano kumpirmado. I said, that has never been validated. Wala naman okay. sila. Kento lang sila hindi na nila sinabi na ah, nangyari ito nang itong araw, ng ganitong oras, at ang kausap namin ay ganito. sa pananaw ni Panelo, kailangang ayusin ang BRP Sierra Madre sa kasalukuyang kalagayan nito ngayon na nabubulok na dahil ito ang magsisilbing bantay sa lugar ng Pilipinas. We are equal to them. Kahit na maling tayo, para pareho lang tayo bawat bansa ay may kanya-kanyang soberanya. So, ang karapatan para magdala. Samantala, patuloy na isinusulong ni Panelo ang Duterte-Duterte tandem sa susunod na presidential election. Pero sa ngayong malayo pa ang 2028, pagbalik bilang alkalde ng Davao City muna ang payo niya sa dating pangulo. Anya kundi naman tumakbo ang dating pangulo sa national position bilang katambal ni VP Sara. Si Sen. Robin Padilla ang itutulak niya na maging vice-presidente nito. It's the responsibility that the former president will not run as vice-president. Yeah. Si Robin, pag yan ang pinatuloy hmm. vice-presidente, game over din yan. Ryan Lacanlale, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming... Alam mo kung bakit na ano, naiintindihan ko to si Panelo kung bakit si Robin ang gusto niya eh, na maging vice president just in case po. Kasi nga ho, alam niyo pa if you would uh, talk with Robin Padilla, yung talagang masinsinan. Tahimik po kasi yung mama, yung hindi ho siya yung katulad ng iba na mapapel. Pero yung mga eto ah, yung gusto nyo balikan niyo yung mga live niya nung panahon ni Pangulong Duterte. Ang lalim nung mama sobrang lalim. And I, I, I really thought, uh, ah, baka naman ano lang to. Ano lang, sa, sa video lang. Ika nga, ganun lang. Sa video lang ba magpa, uh, malalim? Alam mo, pag nakausap mo siyang personal, ang dami ko na nakausap ng mga politiko sa personal, mga government official, mas malalim pa ho siya. Mas matalino pa ho siya. Eh syempre, nagkaroon lang kasi siya ng background na hindi maganda. 'di ba? Pero wag nating kakalimutan, marami ho sa Old Testament ang hindi magandang background kahit nga sa New Testament, pero nung sila ay nagbago, ay maayos 'o, 'di ba? Ah, ito Ito wala akong biro ito ha. Ah. Ulitin ko ah, Bakit ko ito kinokote? Ah, kasi oh, naniniwala ko, the greatest teacher of all in the history ay walang iba kung hindi ang Old Testament and the New Testament, ang Biblia. Bakit to? Ito halimbawa, si Moises. Alam nyo ba na gaano ho si Moises kainitin ng ulo? Si Moises, nakakita lang ng ano, mainitin ng ulo niya, pinatay niya. Nag road rage, ika nga, kaya lang hindi road rage. Wala pa kasing kotse nun. May nakita lang siyang ano, mainitin, pinatay niya. Sobrang mainitin ng ulo. Lagi yung ano yon, nag, uh, mainit ang ulo. Kahit pa ho nung panahon na siya ho ay ah uh, I inilabas niya na sa ang, ang Israel sa Egypt. May mga times siya na nabuibuisit ho siya. Ganon siya kainitin ng ulo. Pero nakitaan siya ng leadership ng Diyos at nabago siya ng Diyos. At maayos so. Kahit to si sino pa ho. Kahit to si Pedro. Si Pedro, kilala niyo si Pedro, yung kapatid ni Petra. <laughs> si Pedro. Ah, oh, yan. Si Pedro, isa rin mo yan. Yan naman si Pedro ang uh, ano uh, Jalibi. yan sa mga disipulo si Pedro. Bida-bida. <laughs> <laughs> hindi eta. Hindi niyo ba mapansin bakit ganoon ang uh, ginagawa ng Diyos? Kung sino pa yung medyo may may rough edges, yung medyo pangit ang ang uh, past sa antinat sila yung tinatawag. Kasi nga ho, merong ano eh, meron tayong masasabing uh, doon talagang gumalaw ang ano, ang Diyos, ikanga nga. May merong galaw ang Diyos sa kanilang buhay. Alam mo 'yon? Ito si Robin. I, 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 uh, hindi naman siya na nga ano, nasubaybayan ko rin ko pa kahit papaano ang buhay nito mula noon siya nakipagsuntukan siya kay Richard Gutche, ag Gomez sa basketball, Nalala yun. Hindi niya na alam. Nung nagkaroon siya ng iba't ibang babae, ng kanyang uh, leading lady, pinatos niya. Diba? <laughs> yung pagiging uh, ano niya, uh, basag ulo, nandun yun eh. Pero nakita mo naman na binago siya. Binago eh, Kaya nga, nung ngayon, makikita mo pag kinausap mo, nung naka, ilang beses ko na nakausap kasi yan, ng masin, yung, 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 alam mo yun, na talagang, uy, itong maman to, meron to malalim tong maman to. Tsaka may prinsipyo itong maman to. ba? Diba? Nung nakulong, oo. Actually, malamang, marami ho siyang natutunan nung nakulong siya. Alam mo, maraming ganyan eh. Yung mga nakukulong tapos maraming natutunan. Marami rin naman nga nagiging gago Pero, maraming na. Ano. O yan, si Isko. Correct, tama. ba? Diba? Si Isko, eh, isa pa ho yan. ba? Diba? Na dati rin, hindi naman nung magandang buhay niya dati. Basa gulo din siguro yan. Tsaka uh, si Ba, sinasabi nga noon na uh, keso uh, kung ano nung -ano ginagawa niyan dati. Pero nakita nyo naman yung pagbabagong... Kasi kung nagpatuloy yung kagaguhan niya, ay hindi niya magagawa yung mga ginagawa niya no, sa, sa Maynila. Makikita mo. O, sabi nito isa, Sarah Robin, exciting na tambalan. Naku, gusto ko yan. Gusto ko yan. Gusto ko yan, Sarah Robin. Maganda yan, pwede yan, pwede yan. Uh, tama ba, Sarah Robin? Oo. Hindi, Banat Bay, magkano ba binay siya ni Tulpo? asa mo lang na, Sarah Robin ang gusto ko. Magkano binayad siya ni Tulpo? Wala talaga. Wala talaga, wala, wala. Sara Bongo, pwede rin yan. Yan, pwede rin yan. <laughs> Hindi, totoo naman eh. Uh, yan, si ano, si Senator Bongo. Yan ang masasabi kong lahat. Kasi tandaan nyo, kanang kamayan ni Pangulong Duterte bilang mayor. Ito nga sinasabi ko sa inyo eh. Kahit itanong nyo sa kahit sino mang opisyal ang gobyernong to, kahit sino mga mayor, congressman, gobernador, itanong ninyo, sino ang gumagalaw nung panahon ni Pangulong Duterte bilang mayor at bilang presidente? Hindi magiging successful si Pangulong. Ito, convinced ako dito. With all of my heart, my palm, and my mind. Okay? Ito sigurado ako. Without Senator Bongo, hindi magiging successful si, si Pangulong Duterte. Kaya ako, kumbinsido ako doon. Kaya ano di ba? Gusto kong tumakbo ng presidente yung si Senator Bongo. Lahat alam niya din. Eh. At hindi, yan yung tipo ng uh, tao, opisyal, na serbisyo talaga, una niyan. Wala pang pumalya yan. As in, hindi ko na lang maisa-isa dito, pero walang pumalya yan na inilapit natin na hindi nila finalo up. Talagang bawat isang inilapit natin In ini-lapit ko lang. Oh, Senator, ito yung ano, may nag nagpaparating ng kanilang mensahe sa inyo. Bahala na kayo, wala na akong magagawa diyan. Oh, bagbasa. Alam mo, ma malalaman ko lang talaga. Ipapalo na nila. Talagang tatawagan na nila. So, hanggang hindi natutulungan, nako po, maniwala ako kay sa akin. Hindi 'yung tatantanan. Parang Mike Enrique. <laughs> hindi kay tatantanan. Hindi, oh, totoo. Walang biro, oh. ho. Eto Ito, oh, kahit tanong nyo sa mga moderator natin dito, di ba? Tama ba, mga moderator? Oh, merong isang humingi ng tulong. Ipinasa ko lang. Agad, agad. Inayos. <laughs> Hindi ko kinulit yun, ha? Hindi ko yun. Senator Bongo, follower nyo to. Senator Bongo, isa ito sa mga moderator ko. Wala akong ganun. De promise. Wala po akong ganun, ha? Sinabi ko lang, Senator, may nagpapadda din siya ng ano, balita. Ay, balita. Nang uh, hingi hing ng tulong, ipinasa ko. Diba? lang. Iba kasi yun. Ah, ako, sa totoo lang ha, mawala na lahat ng ibang yan. Basta wag lang mawala si Senator Bongo, kampante ko. Walang biro, kampante ko. Pag yan kumilos at gumalaw, ah, alam mo, perfect combination. Bongo tsaka si Isko eh. Pag yung dalawa pinagsama mo, alak ko po ang bilis ng asenso ng bayan na to. Para yung mabilis kumilis yung dalawang yun eh. Ay, nako. Wala, wala, wala akong biro, ah. Ako, banat ba eh, por na. Maniwala ko kayo pag ako naging senador. Mapap, nako. Mapapaya po talaga sa akin yung mga... Huwag na, huwag na, huwag na. Sigurado marami magagalit sa akin pag naging senador ako. Marami talaga tayong aawain doon. Baka ma mailang beses ako mapatawag ng Senate President. Banat bay naman. Medyo kasamahan mo yan. Galang-galangin mo naman. <laughs> Di ba? Uh, anyway, ito, ito, ito. Uh, uh, pakinggan natin. Pakinggan natin itong... Uh, uh, since nandito na tayo, pakinggan natin itong Senado. Sinimula na ang ng Senado ang pagtatayo ng resort sa mga protected area katulad ng Chocolate Hill sa Bohol. Pero git ng DNR, inaaksyon na nila ang issue. Nasa frontline ng balitang yan, si Camille Samonte. Matagal na pong naging pabaya kayo dyan sa DNR. Yan ang giit ni Senator Rocky sa pagdinig ng Senado. Magagalit na naman yung mga, ano, mga kabutas dito. Banat bay, bakit mo naman pinipleya si Tulpo? Hindi, kasi dalawa lang naman yan eh. Tatotoo lang, dalawa lang naman ng ano eh. It's either allergic ka kay Tulpo o isa kang pro-Tulpo. Yung talagang die-hard panatiko ni Tulpo o di kaya ikaw ay allergic kay Tulpo. Okay? Ganyan lang naman yan eh. Dalawang klase lang ng tao. Allergic! O di kaya panatiko. Ako ho, hindi ko tulad ng sinasabi ko basahin ang nasa baba. Ano? Ay, may iba pala yung nasa baba. May tuta. Basahin yung nasa baba. Pag tama, palakpakan. Pag mali, banatan. Ibig sabihin, hindi ho tayo nakatingin sa tao, nakatingin tayo sa issue. Issue ang pag-usapan natin dito. Issue. Ika nga. Metean environment, natural resources, and climate change. Kaugnay ng mga kontrobersyal na pagtatayo ng resort sa ilang protected areas. Ayon sa mga senador, hindi nagagampanan ng Environment Department ang tungkulin nitong protektahan ang kalikasan. Mismong DNR daw kasi ang nagbibigay ng Environmental Compliance Certificate o... E Pero alam mo, gusto kong pumunta dyan. Kunwari pa kayo eh. <laughs> Ayaw namin yan. It, it destroys the environment. Pero pag binigyan kayo ng oh, free one night, ano, dito. Ay, ang ganda dyan. Ang ganda ng kalikasan. PCC, sa itinatayong resort sa Chocolate Hills sa Bohol. Patuloy pa rin sa pagiging pabaya. Lumilito tuloy na kayo po yung mga protektor ng mga nagsisirang kalikasan. At the moment, ang dating, ang dating sa aming lahat, on paper lang tong konsepto ng protection. Walang walang actual implementation. It's just parang on paper na declared siyang protected pero hindi talaga siya protected protect. May ilan ding resort sa Mount Apo Natural Park sa Davao City na walang clearance o ECC pero pinagmumulta lang daw ng DNR ng 50,000 pesos ang may-ari ng resort. Hindi rin nga sila natatakot kasi alam nila magbabayad lang naman kami ng 50,000 pesos eh. Kasi you've never used that option na ipadum, i-demolish yung property. Kasi nga, um, clearly they're already in violation of the law. Ayon sa DNR, ang Protected Area Management Board na binubuo ng mga barangay officials ang nagbibigay ng building permit kaya na itatayo ang mga resort. Pero hindi kumbinsido sa si Sen. Cynthia Villar. Isisit, completely DNR yan ah. So, wag nyo ipalusot yan. Pati kayo, kasali. Huwag nag-issue ng ECC. <laughs> alam mo, tuwan ako kay, kay Sen. Cynthia Villar pagka... Uh, gigil na gigil eh. Katala, <laughs> <laughs> walang biro. Para akong naalala ko nanay ko eh. Pag, uh, huwag ka Ang alam mo, tumatay tayo ng pera. Hindi, naalala ko yung nanay kong ganun eh. Pagka nasasobra ng lunch ko, kasi yung lunch ko noon sa high school, pinipirmahan lang, tapos babayaran ng magulang sa ending. Eh, para makakuha ako ng mga maraming barkada, kasi may ako doon, lahat ng barkada ko, tara, kain tayo, bala kong pipirma dyan. Tapos <laughs> pag, ta, pag uh, ako. na, kinakabahan na ako. Sasabihin nanay ko, bakit ang mahal nito? Eh, magkano itong nakinain mo? five-star ka ba? Nang gigigil 'yan. Kailangan mo kasi matai tayo ng pera. Alam mo boss Randell, noon pa lang mahilig na ako man libre. Kahit hindi ko pera pinanlilibre ko eh. Kasali ang DNR. Ulitin natin, yung gigil ni Chef Ariana. Ah. So, wag niyo ipalusot 'yan. Mm. Pati kayo kasali. Pag mm. nag-issue ng ECC, kasali ang DNR. Uh. mo? Sa sobrang gigil ni Senator Sincha, tuwan tuwa si Rapi Tulpo eh. Sabi <laughs> niya, ako yan eh. Bakit ikaw ang gumagawa niyan? Ako yan. <laughs> <laughs> tingnan niyo, tingnan niyo si Senator rapid Tulpo po ah. Nakatingin siya kay uh, Senator Sincha eh. Oh. Uh. Narian Oh. Uh. So, wag nyo ipalusot yan. Pati kayo, kasali. Oh. Uh. Nag-issue ng uh. Di ba na pasmile <laughs> Nakita nyo, nag-smile. <laughs> Hindi, ah, pag sininin nyo, akala nyo, observant din ako. Oh, una, yan o, oh, yan ang itsura ni Tulpo. Noong una, malungkot, parang ano, tinitingnan niya, ano ba sasabihin nito. Tapos nakita niya, nang gigigil na to, anto, ah, si Tulpo. na ha? Ah. ah. So, wag nyo ipalusot yan. Oh. Ah. Pati kayo, kasali. Pag nag-issue ng oh. Ah. PCC, kasali ang DNR. Oh. <laughs> to ah, si Senator Rapi, sabi niya, tinalo ko nun, ha. Ah. <laughs> Di ba Lupete? eh okay, tama naman ito tungkol sa issue, nagpapalusot kasi itong DENR Kasi oh, ang problema oh diyan, nagtuturo ano sila kaysa sinasabi nila yung IIS, eh nasa ilalim naman ng DIAN, DENR -E 'yun, 'di ba? Ngayon, ito problema. Ang ang sinisisi na naman ng DNR itong secretary. Ewan ko ba sino ba to secretary na 'to? <laughs> ko never heard secretary na 'to. Ito e, secretary na 'to, sinisisi na 'yung nasa baba, tapos sisisihin pa 'yung nakaraan. Puro sisi. Pwede niyo pa ipalusot 'yung Pambi, may local government doon, but isisi kayo lang 'yan. Walang nag-i-issue ng isisi kundi ang ano, DNR. So kasalanan niya ng DNR. Para sa mga senador, nagtuturoan at naghuhugas kamay ang DNR sa isyu. Oh, sabi naman ni Senator Rapi, ako naman, ako naman, ako naman! Mahilig kayo dito magturuan, kundi magturuan maghugas ng kamay. Ang pinakalas, sinabi niyo po, Secretary Loizaga, it was... Uh, it was before your your term, your, okay. Sige, granting ganoon na nga. Now, ikaw na nakaupot. Alam mo may mga violation. Correct Yon. Alam mo. That's a perfect. Sa akin ha. Issue tayo, issue. Hindi si Tulpo, issue, issue. O yung mga ano, allergic kay Tulpo. Makinig muna mga allergic. Mga allergic kay Tulpo. Makinig muna kayo ha. Issue muna tayo, issue. O, issue. Tama yung sinabi niya Bakit? Sinasabi kasi nung taga DNR, secretary, ah, hindi ko po panahon yan. Panahon nung na nakaraan. Tama yung sinabi ni Tulpo. Tama na yung sisi dun sa nakaraan. Kayo na yung nakaupo. Kayo yung gumawa ng paraan. Hindi porket nakaraan yan. Okay na yan. E ano ngayon kung nakaraan na binigyan sila ng permit? E ikaw na nakaupo ngayon. Tingnan mo ngayon kung si-review mo yung mga nabigyan ng permit at bakit ganito nangyari. Ikaw na ngayon eh. O yung mga ano, mga allergy kay Tulpo. Alam mo kung bakit? Yan o lagi kasi ang palusot ng mga ensimada vlogger. Yan ang mga palusot ng mga tangang pulpol na vlogger ng uh, sumusuporta dito sa administrasyon na to. Laging sinasabi niya, nakaraan yan nakaraan yan nakaraan. Eh mga tarantado pala kayo. Kung ayaw ninyo, nasisihin kayo, eh di bumaba na lang kayo sa posisyon, pababain niyo yung mga sekretary sa posisyon. Kasi ano na huya ni eh? ikaw na pinalite. Di ba? Ay, pwede yung ba sa jowa mo? Porque yung jowa mo, ang daming ano, ang daming uh, uh, drama sa buhay. Kasabihin mo, hindi naman ako yan eh. Bakit ba ako ang pinagdududahan mo? Yung ex-boyfriend mo nang loko sa iyo, hindi ako. Eh sinabi mong mahal mo yung jowa mo eh. So ibig sabihin, kahit yung mga baggage niya, yung mga problema niya, dapat mong tulungan at intindihin kasi ikaw na jowa ngayon eh. hindi naman ng sisi pa rin, ah, uh, eh kasi yung ex mo, ginago ka eh, kasalanan ng ex mo. Hindi ganun yun. Intindihin mo na sila, siya ngayon kasi nga, ikaw na jowa. Tama mali. Tama yung punto ni Tulpo dito. Ang ganda nung, tu, nung, ano, punto ni Tulpo dito eh. Oh, mga ano, mga allergic. Pasok! It was before your your term, your, okay? Sige, granting, ganoon na nga. Now, ikaw na nakaupot, alam mo may mga violation, correct Wag well, no, don't, don't blame other people, don't blame the previous administration. Correct! Perfect! <laughs> tama na! Eh, tanungin ko kayo, yung mga allergic kay tulpo, maliho ba ito? O tama? Imagine natin hindi si tulpo yan, ha? Kung wari si Banat ba Kasi yung iba dyan, pag kasi tulpo na kagad, kahit ano na ni tulpo, mga allergic kay tulpo. Ah, mali yan. di ba si Libayan, allergic kay tulpo yan eh. Porke talo kay tulpo. Di ba? Oo. Ah. Itinanggi naman ito ni DNR Secretary Maria Antonia yulo Zaga. Anya, pinaiimbestigahan na nila ang mga illegal na resort at pinasuspindi na niya ang lahat ng ECC application sa mga protected area. We are not pointing fingers here. We are, we are acknowledging the facts on the ground. We are acknowledging the gaps in the law. And we are acknowledging also the possible gaps in our implementation, having having seen that in fact, these structures were erected, Al even if they... Alam mo, napakasimple lang naman yan. Do not give permit. Tapos ang usapan. The local government now has the right to cease, to stop that operation or that ah uh, resort o whatsoever kung ano man yung ginagawa doon. Kasi hindi nyo nabigyan ng permit. Simple lang naman eh. Lahat, alam nyo ba, lahat yan dumadaan sa national? Merong, kaya nga ho tayo may, ang ah, pakahirap po, di ba? Meron pa nga yan, yung health permit, permit. May mga ganun pa. Eh since yan eh, environment, dumadaan yan sa DENR. Tapos ang palusot mo lang, there's a, a gap on the law. Nakita mo ng mali, di, di, wag mo nang bigyan ng permit, tapos ang usapan. Di ba? Ang dami pa nating palusot. These ...are in protected areas. Gusto rin daw baguhin ni Loizaga ang mga miyembro ng Protected Area Management Board. Hindi raw kasi lubos na naiintindihan ng barangay officials ang implikasyon ng pagbibigay ng ECC sa mga protected area. Bibigyan naman ng pagkakataon ng mga resort owner na magpaliwanag sa susunod na pagdinig ng Senate Committee. Nagbabalita mo na sa frontline, Camille Samonte, News 5. Kapuntayin niyo ako dyan. Magbablog ako. Oh. Sabi nitong isa, bipile ni kami, ba't nanunood ka dito? Alam mo naman, allergic ako dyan. Allergic ako sa epal. Allergic ako sa walang alam. Allergic ako sa bobo. Oh, di ba? Oh, iba naman. ah, oh, ito naman. Si Pastor. Naglabas na ng arrest warrant ang korte sa Davao City laban kay Pastor Apollo Kibuloy. Eksklusibong nakita ng News 5. Ito naman, paulit-ulit tong issue na to, ha? Sasagutin ko na to. Eh bakit na nahimik si Tulpo sa PCSO? <laughs> paulit-ulit kasi yan eh. Ito lang, wala ho akong alam eh. Hindi ko alam yung ganyang issue na yan kung bakit, kung na nanahimik ba siya. At kung meron ba tayong katibayan na binayaran siya ng PCSO, hindi ilabas ho natin. Pero yung mag-aakusa lang tayo because based on our opinion, kayo na lang ho. Huwag nyo na ako isama, ha? Kasi hindi ho ako katulad nyo na nag-aakusa ng walang ebidensya. Okay? So huwag nyo na ho kaming idamay dito. Ang banatero so, laging we ask for an evidence. Ah, bakit ba? Kasi may mga nilabas din, ho. in, in fairness, may mga nilabas si Tulpo, na sinasabi niya etong ginawa niya ganito ganito. So may nilabas din yung yung mga ibang vlogger na binayaran daw ng PCSO si Tulpo. Na wala namang nilabas na ebidensya. Ito si Tulpo, may nilabas siya na mga ebidensya na sinasabi niya na sinitan niya ang PCSO. Ganito. Ito walang ebidensya. Ito kahit papaano may ebidensya. Gusto niyo pilitin ako maniwala sa wala lang ebidensya? Ang hirap eh. Hindi 'yo 'yun ng ganun ng personality ng mga banateros. 'Di ba? So, kayo na humbahalang ang uh, humusga kung kayo is kayo na 'yan. Labas 'o ako, ako diyan. mo muna kayo ng ebidensya sa akin na binayaran siya ng uh, ng PCSO. Okay. L laban tayo dyan. Pero kung un dahil lang sa chismis, dahil lang kinwento ng isang vlogger, huwag niyo na kami damay. Idadamay niyo kami. Iba ang level ng banateros. Ang banateros, may, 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 may ano, ang basihan lang namin eh, yung ebidensya. Doon lang kami nagko-comment sa ebidensya. Okay? Doon lang kami. Kung walang ebidensya, hindi ko kami magko-comment. Okay ba yun? Malinaw. H ulitin ko ah, hindi ko sinasabing hindi totoong binayaran, hindi ko rin sinasabing binayaran siya, hindi ko rin sinasabing bakit siya tumahimik, tama ba yung tumahimik siya, hindi ko rin sinasabing wala nga eh, hindi nga kami magko-comment tungkol dyan. Bakit? wala ko kami makita eh, na ebidensya eh. Anong gusto nyo, mag kami sa something na kwentuhan lang? Sinabi lang ni Ganitag, sinabi lang ni ganire. Pwede ba yun? Huwag nyo kaming ganun. Iba level ng banateros, ebidensya lang. Ah, sabi ni Libayan, ay, bahala kayo sa buhay niyo, Wala tayong magawa dyan. Mm. Tuloy! Ang pag-iikot ng mga tauhan ng NBI sa compound ng Kingdom of Jesus Christ para hanapin ang pastor. Live mula sa Davao City, nasa frontline ng balitang yan, si Jenny Dongon. Jenny, anong update dyan sa pagtugis kay Kibuloy? Tuwang tuwa yung mga media, oh. Pinangkakaya, ano, pinagkakaisahan nila to si Kibuloy tsaka SMN Oh, oh tuloy! Sheryl, itinuturing ng Pugante ang ngayon tinutugis na religious leader na si Pastor Apollo Kibuloy. Binigyan ng sampung araw ang NBI at mga pulis para maaresto siya. At kung hindi siya mahuli sa loob ng mga panahong yan, kakailanganin ulit ng korte na maglabas ng panibagong warrant of arrest, alinsunod na rin yan sa batas. At kanina nga Sheryl, sinimulan na ng NBI at mga pulis ang paghahanap kay Kibuloy at eksklusibong nakita natin yan. <coughs> Hindi kami yabong. ng... Tuwan Actually, may kuha Rappler dito. Tuwan to sila eh. News 5 ang pagdating at pagpasok na ng mga armadong tauhan ng NBI sa big... Tuwan to doon si ano si Kuya. Si Kuya yung ano eh. Na, parang namumukang ko si Kuya eh. Doon sa kingdom eh. Sabi niya, pasok lang kayo. Walang problema. Pasok! Pasok! <laughs> Pagdating at pagpasok ng mga armadong tauhan ng NBI sa Big Dome na isa sa mga compound ng Kingdom of Jesus Christ dito sa Davao City. Bit -bit. alam mo ko kasi inyo, alam ko kung saan nahanapin. Joke lang po ito ha! Baka mamaya sabihin na naman nila, si Banat Bay, alam kung saan nagtatago si Kibuloy! Joke lang to! Alam nyo kung saan hanapin? Hindi kasi nung na nagpunta kami diyan, meron kaming pinuntahang underground. Yung underground na 'yon, uh, papunta 'yon sa ano, parang mga kurye-kuryente, yung mga Kasi meron diyan sa kingdom parang mga generator. Alam niyo yung generator nila, first in the Philippines na kayang pailawin ang buong Davao City. Ganong katindi yung generator nila. Kayang bigyan ng kuryente ang buong Davao City. Ang ah, laki biggest city ang Davao City. Ganong kalaki. As in, ilang basement yun, no? Nandun yung control. Tapos, pag galing yun sa kingdom, doon sa, ano, tapos pagpasok mo doon, iba na ang labas mo, malayo-layo na. Sabi <laughs> ko, ano to? Takbuhan ng mga, ng mga presidente. Pagka, alam mo, yung, di ba nang yung pagka merong in-assassinate yung, tapos biglang tatago yung presidente sa ilalim. <laughs> tapos, ang labas doon na. Ay, hindi kaya doon na, <laughs> yari ka. Hindi ka doon nagtago siya, ano? Hindi, ang labas mo pa rin naman, sa loob pa rin naman ng kingdom. Dahil pa rin sa loob, pero hindi na doon sa, doon sa mismong... Hindi, nandiyan pa rin sa vicinity, dyan pa rin sa loob, pero hindi na doon sa kingdom. Linawin ko lang, ha? hindi ko sinasabing alam kong nandun. Ha? mamaya eh. ...ng NBI ang warrant of arrest na inilabas ng Davao City Regional Trial Court Branch 12 laban kay Pastor Apollo Kibuloy na siyang founder ng Kingdom of Jesus Christ. So, so the Mr. hindi po natin nakita, sir. Nung nag-sir tayo sa... During the service of Sir Suaran, uh, negative sa pastel Kibulo, we don't have any uh, information. Ba't ko daw sinabi, hindi po escape route yun. Nagpapatawa lang po ako. Naniwala naman kayo. Ang yung route na yung pang ano, yung mga generator. Pambira, oo. Oh, oh. Generator, nandun lahat, pati yung lahat ng aircon. Grabe, ang daming aircon nun. Sabi ko nga, pag ng ng aircon mo, talagang pwede ka ng parang hukay Oo, oh, uh, April 1, nang ilabas ng korte ang dalawang warrant of arrest. Ang isang warrant of arrest ay para sa kasong child abuse. Dawitin dyan ang lima pang kasamahan ng pastor. Tatlo sa kanila hawak na ng NBI. ang Grabe naman, ang yaman itong mga kasamahan niya, oo. Oh. Crescente Canada, may ari ng Canada. Pauline Canada, siya ho yung anak na may ari. Si Ingrid si Canada, may ari ho yan ng anak. Lupit. Hindi, joke lang po ha. Talay, talay, talay. Sit ikalawa naman ay kasong sexual abuse kung saan si Kibuloy ang bukod tanging akusado. Batay sa warrant of arrest order, March 14 pa dapat ito ipatutupad pero hindi muna ito inilabas. Bunsod ng umani motion for reconsideration na ihahain daw ng akusado sa Department of Justice. Pero nang matapos ang buwan ng Marso, wala namang natanggap na resolusyon ng Korte ng Davao mula sa DOJ. Kaya naman iniutos na ng Korte ang agarang pagpapatupad ng arrest. Ano, no? todo talaga sila. No? Buong parang feeling ko ganun kadami yung mga NBI na napumunta doon, no? Oh. Talagang punong-puno, oh. NBI, police, talagang ano, yun, eh, talaga eh. Tebes na tebes ang datingan nito. na pumunta si Pastor Kibuloy at ang iba pang akusado sa Regional Trial Court para magpiansa. At kaninang hapon nga, nagtungo na sa korte ang tatlo sa mga sa kasong child abuse. Nagpiansa sila ng tigwa 80,000 piso. Hawak na rin ng Davao City Police ang kopya ng warrant of arrest order ng korte. Naghahanda na sila para maisilbi ito sa mga nakalistang adres ng pastor. May tiniyak naman ang Davao City Police oras na madakip nila si Kibuloy. Wala kami Alam nyo dapat, tiningnan nyo rin yung McDonald's dyan. <laughs> May McDonald's sa labas eh. Balita ko, diyan din yung ari din sila eh. Diyan daw kumakain yung mga, ano sa McDonald's. Sana tinignan nyo, kasi mahilig ata sa Prince Price si Kibuloy eh. Si Pastor eh. Punta nyo doon! Ma'am, ba no, kung uh, prominent ba na siyang tao or ordinary, yung sa amin lang, ma'am, whatever the orders, instruction from the higher office, we will follow, ma'am. At saka, pag, uh, just in case, ma arrest namin si Pastor Kibuloy, Uh, no special treatment yan ma'am no? Uh, just in case ma siya mayroon kaming custodial facility dito sa headquarters meron din kami sa ano, station kung saan siya ma-arrest ma arrest ma ma naka standby din ang Davao City Police sakaling kailang alalayan ang Senate Sergeant... Sabi nito isa, sexual abuse pero puro babae ang kinasuhan. Ano yan? Hindi, meron pa ibang kaso eh. Yung child abuse, meron din na iba. Uh, pero, alam mo, huh? Kung malaya lang sana tayong ipakita yung mga ebidensya na ipinakita sa amin nun, lahat yun malabo na nangyari. Kaya nga, sa totoo lang, isa ho sa magaling sa administration itong si Kibuloy, si Pastor Kibuloy. Grabe ho yung, yung kanyang, uh, yung pagpasok mo dyan, may membership talaga. I mean, hindi ko kasi ako sanay sa ganun eh. I mean, nakadalawang naka church na ho ako. Sa kanila hindi, kailangan talagang may pipirmahan ka kung para maging worker ka. Eh, yung iba na nagsabing inabuso sila, eh hindi na sila parte. Hindi ko na lang ubabanggitin pero yung details, pero hindi na daw sila parte. Kasi meron silang mga ebidensya pinakita sa amin, oh, 'di ba? Napakinggan niyo yung Senate hearing, inakusa kami, inakusa na nangyari sa ganitong taon. Pero etong taon na to, wala na sila dito. Ano yung bumalik sila para magpaabuso? <laughs> hindi, totoo naman eh, di ba? Ano yun? Wala ka na, hindi ka na membro dito ha. Hindi ka na namin hawak. Tapos bumalik ka pa para magpaabuso pa ulit-ulit. Ano yun? Gusto... Kung sasabihin mo inabuso ka, siguro nung nasa loob ka pa. Pero kung aabusuin kang paulit-ulit na wala ka na sa loob, ano yun? Di e ba medyo ka -ka kalokohan ho yun? ...at arms sa pagsisilbi ng hiwalay na arrest order para kay Kibuloy. Ayon kay Sen. Risa Ontiveros na siyang nangunguna sa pag-iimbestiga ng Senado sa mga pang-aabuso umano ni Kibuloy bilang na ang masasay... Kawawa naman to si Ontiveros, ano? Epal lang epal, hindi lumalabas sa serbi. <laughs> Di ba? Oh. Ay, eh, nako. Ang araw na pasto. Sabi nito, Isa, banat ba? Nagpapalit ka ba ng damit? Hindi. <laughs> Sinasampay ko lang dito tapos gagamitin ko ulit bukas. Ngayong halos lahat ng ahensya sa bansa gumagalaw na para mapanagot siya. Sakali namang mauna ang Davao City Police sa pag-aresto sa pastor, hihilingin ng Senado na para sa kanilang pagdanig si Kibuloy. Sheryl, hinalughog na mga tauhan ng NBI at mga pulis ang ilan sa property o ari-arian ni Kibuloy dito sa Davao City. Kabilang na nga dyan, yung Big Dome, yung Prayer Mountain at ang mga property niya sa Samal Island. Pero anino ni Kibuloy? Wala silang nakita. Daka. Ang tanong sa ngayon, nasaan na nga ba ang pastor? Ayon sa mga otoridad, nandito pa rin siya nagtatago sa Davao City, bukas. at hindi pa umaalis ng bansa. Abangan niyo bukas! Sa Banatero, sa SMNI! Malay nyo, sumulpot doon si Pastor Kibuloy. Abangan nyo, ha? Abangan nyo bukas, 8 o'clock ng gabi. Malay nyo, biglang mag-appear sa amin si Pastor Kibuloy. Kasi inimbita namin na na ma-interview namin eh. Malay nyo lang naman. Hindi namin alam kung nasan ha. Kahit si Bantag, hindi namin alam eh. Tumawag na lang bigla. Isa kasi, kasi no, nung kinakausap namin si si Baste. Aba, nainganyo si Bantag, sabi niya, ako din. Tinawagan yung SMNI. Sabi nung SMNI, sino ta? Si Bantag to. Ha? Totoo ba si Bantag ka? Gusto mo pasabugin. eh ganun, ganun. Sabi ko, ah, oh, ganun ba? Sige, sige, sige. Ah, oh, tapos tiningnan nila. Oh, ayun, nakita nila. Eh, malay nyo, biglang mag-appear si, ano, si Pastor Kibuloy dyan. Pastor Kibuloy, kung nanonood ka man, kung saan ka man sige na, interviewin ka naman namin para mas lalong uminit ang mga puwit nila. At yan muna ang latest mula dito sa Davao City. Balik sa iyo, Cheryl. Maraming salamat, Jenny Dongon. Ayon, oh, ha? Maraming salamat. <laughs> Ay, uh, ito Speaking of banateros sa SMNI Bukas uli, ha? Panoorin ninyo Baka naman iiwan nyo kami Kaapon, 12 mil tayo Baka bukas, wala na Baka 1,200 na lang, ha? Nagsimula na nga ang mga banatan at kulita ng Banateros Brothers sa SMNI kung saan libu-libong mga netizen nag gaad ang tumutok Bakabon, sa libu -libu Talaga. Na pressure ako dyan ah! Ilang din sa bansa ang nagpaabot ng mensahe ng suporta para sa kanila. Si Hannah Jane Sancho sa Detalye. Isang malupit na palakpakan naman tayo dyan. Ay! Hey! Ayun na. Tangan-tangan ito, ito ni Banatbay. Hindi ko naman kasi alam eh. Sabi ni Boss Dada, hindi pala dapat kami yung papalakpak sila. Pasensya na, pasensya na. Walang pindutan eh. Dapat... Gano'n! Sa susunod, eh, SMN, lagyan nyo ako ng pindutan dyan ha. Para pindut ako ng pindut. Ha, ah, kami po ang Banateros at... Uh, Ay, grabe! Ang bogi naman niya si Paulo Contis. <laughs> Flawless! Ayan ang tawag na <laughs> Before and after. Natanggalin natin. Oh. Before ako nag uh, Icon Clinic. <laughs> before and after 'yan, Brad. Oh, 'di ba? bibig pa labi pa lang 'yan, sarap na. Naka po, pag natik labi niyan. Para ka maiihi niyan. Ito, oh, patindi ang ating pag-uusapan. Ako po si Banat Bay. Coach Oli? Hindi, uh, pero in fairness, maganda yung nabili kong makeup na yan, ha? Oh. Ayan lang talagang ano eh, ah uh, masyadong maputi. Babalikan ko talaga yung yung aklang ng benta sa akin yan, babalikan ko talaga sa Watson siya. Siyempre, boss dada. Libo-libong mensahe ng pagsuporta agad nang bumungad sa unang episode ng Banatero sa SMNI. Kasama sina Banat Bay, Ay! Coach Oli at Ay! Boss Dada. Umabot sa halos labing dalawang libong Eto, makinig kayo ha. Ah. Alam nyo ba na hindi nila alam na magkapatid kami ni Coach Oli? Ayaw nilang maniwala. Siguro marami sa inyo dito hindi naniniwala, no? Ang sama ng mga ugali nyo. Yung lang masasabi ko sa si inyo. ...viewers ang peak sa pilot episode. Komento ng ilang mga netizen, hindi sa patang isang oras. Kaya naman, sana ito'y humaba pa. Unang araw pa lang, six... Pero tingnan nyo naman, sino mas pogi sa kanilang tatlo? Tingnan mo naman, sino flawless dyan? Oh, sige! Sa Sabihin nyo, bumoto kayo ngayon. Ah, uh, moderator ha, i-kick nyo yung mga magsasabing... Si Si Coach Oli tsaka si Boss Dada. Tingnan nyo sa tatlo na yan, sino ang flawless? Sila, kitang kita nyo yung mga nag, uh, nagsashine sa mga mukha nila. Yung mga oily faces nila. Tino mo naman yung nasa gitna. Artistahin ng dating. Huwag nyo nalang titignan yung leeg. Ah, huwag nyo nang tingnan yung leeg. Kasi magkaiba kulay. Tingnan nyo lang yung mukha. Flawless. Si kagadang programa ng may init at mabibigat na usapin ngayon sa bansa. Paano ba naman sina Davao City Mayor Basteluterte at dating Bureau of Corrections Chief Gerald Bantag ang unang sumalang sa programa? Sumentro sa usapan ng kampanya kontra iligan na droga, ang gyerang kamakailan lang ay dineklara ni Mayor Baste sa Davao. Hindi alam nyo kung hindi nyo naman ako napapanood ng live, hindi nyo naman mapapansin totoo, kung hindi nyo ako napapanood ng live, hindi nyo naman mapapansin na ganyan ako kapangit eh. Alam nyo lang kasi kung gano'n ako ka... ka itim. Ay, eh, isa personal. Alam nyo kasi kung gano'n ako ka itim. Pero kung hindi nyo alam na gano'n ako ka itim, madadaya ako kayo eh. Kaya ganyan ang mga artista. Uh, wag nyo ano, akala nyo, mga flawless yung mga artista. Si Alden. 'Di ba? Ano ngayon si Alden? Uh, trending na trending si Alden ngayon dahil meron pa silang pautot ni Katniel. Tapos nagagalit kayo yung mga Aldab, sabi nila, no to uh, Kat... Uh, ano 'yun? Cat den. Eh? Ah. Tolay. sabi natin daw, oh. may mga rip cases, may mga ano. Bakit yung war on drugs? doon pa sila nag-react na pwede naman na you know, these are people that are selling drugs sinisira yung mga community and yet, jan pa sila mag-react Samantala, sa gitna man ng kontrobersya, hindi rin napigilan ni Bantag na magpahayag ng kanyang mga saloobin Oo nga, hindi niya napigilan tumawag sa SMNI Uditin natin ha Are you listening, DOJ? Hindi napigilan ni Bantag tumawag sa SMNI. Hindi po sa amin. Sa mga nangyayari ngayon sa bansa, pinuri din niya ang hakbang ni Mayor Baste sa hakpan na ginawa nitong War on Drugs. Kasi nga, alam naman natin ang mga nangyayari. Uh, sa tanong naman kung anong reaksyon ko dun sa ginagawa ni Mayor Baste ay napakaganda yan. Kasi nga yan yung mga hiling namin o ako mismo at ng taong bayan na nagustuhan yung ginawa ng tatay ni Digong, tatay niya, si PRRD nga, Mayor Digong, nagustuhan ng marami. Sino bang may ayaw na nakakalakad ka na sa rekto ng wala kang pangamba na may snatchan ka? Wala na yung mga adit na naglipa na hindi lang sa rekto kundi sa buong tabi natin. Buong Pilipinas, hindi man 100%, pero talagang nagkaroon tayo ng katahimikan pagdating dyan sa dulot ng illegal na droga. Kaya saludo-saludo uh, ako kay Mayor Basde, gustong-gusto ko yan. Ngayon kung tatakbo saan ang presidente ngayon yan, ibubuto ko kagad siya. Naging mainit rin ang banatan sa usap-usapan ngayon na operation document na inilabas ng political vlogger na si Maharlika sa social media. Ito'y patukos sa umano'y paggamit ng Pangulong Bongbong Marcos ng ilegal na droga sa isang lugar sa Makati City. Antayin po natin. Tingnan po natin si BP Sara. No? So, Kung anong kanya masasabi. Uh, doon po tayo. Ikaw, Boss Dada. Well ako, itong uh, balitang ito, eh kasi para sa akin. Parang kagalang-galang si Dada dito, no? Parang hindi makabasag pinggan. Ayun. Yeah. Hoy, Dada! Mapagpanggap ka, ha? Hindi, pansinin nyo si Dada pagka-formal. Parang, ano, alam mo yung talagang graduate, yeah? Ayun. Pag si Dada, minsan napapa-English pa yan, minsan napapa-ano ako, eh. Hindi, English speaking yung animal na to, ha? May pagka-ganun, eh. Yeah? Nababasa pa Ingles? nako. Uh, uh, maganda ito kasi prueba. pero ang tanong kasi is gaano ba ka uh, accurate itong uh, papel na ito? Ito ba ay uh, kasi alam naman natin, ha, uh, na ito ng ano, dininay ito ng Wikipedia. Uh, Sinasabi nga nila na hindi wala daw ito, wala daw ito Yung sa records at <laughs> imposible daw po. Indalo nag-iingat pa sa komento eh. Alam mo, nung sabi ko dyan, eh, ko, ano masasabi nyo tungkol dyan sa dokumento na yan? Si Coach Oli, eh, depende ko anong ano ni Baby Sara Duterte. Eto naman isa. Eh, alam mo yung safety. Kasi siyempre, eh, mahirap pag natin si Marlika, alam mo naman, napakaraming panatiko niyan. Yung mga daming kulto niya eh. Oh, marami naman talagang kulto si si Marlika eh. Eh kaya lang, alam mo, pag mga ganyan talaga, kaya ayoko mag-comment eh. Minsan talaga gusto kong tanongin sila eh, sigurado ba kayong gusto niyo ako mag-comment dyan? Ay eh, hindi nyo talaga, pag ako nag-comment dyan, talagang wapak! Na ma-tamper or uh, ma-hack yung kanilang uh, uh, system. So, uh, dini nila ito. Pero, nakukulangan kasi eh, yung uh, mga netizens, marami tayong nababasa sa social media, na hindi pwedeng ano lang? Basta denial lang. Oo, oh, syempre, kailan? Alam mo, gigil na gigil na ako dyan eh. Kasi, alam mo yung random ko na, mali talaga eh! Makapag... Ah, eh, tapos, nung biglang nagsalita na ako, sabi ni Coach Oli, medyo ano ah, dumami yung ano ah, nagalit ah. Ang uh, ya eh, gumawa sila talaga ng Uh, hakbang para talagang itong uh, issue na to ay matuldokan. Hindi lang sa isang simpleng denial, but syempre, kailangan malaman nila or investigahan nila ng mas malalim saan galing itong dokumento na to. Kung talagang totoo yan, eh, sabi mo ha, kung sakaling totoo yan, ano napaka-importante niyan na buong bansa ang mapapahamak oh. kung meron talaga tayong ganyang klaseng presidente. Oh, eh bakit yung pabibitinin? Oh. Bakit yung pagugutumin ng taong bayan? Po. Para lang dyan sa, sa ganyan. Ah. Di ilabas nyo na yung video. Naku! Patay tayo dyan! Sama <laughs> dami nagagalit sa'yo, banat pa eh. Hindi, pero in fairness ha. Malalaman nyo naman na ako yan eh. Kasi minunal eh. Pag nawala yung nunal na yan, ma ma, ma yung balat eh. Pero yung nunal, kahit anong gawin mo, di matap matatakpan yan eh. Di ba? O, oh, ayan Tandaan nyo yan, nunal na yan. Yan ang palatandaan na nandyan si Banat Bay. <laughs> Bibitinin. Bakit yung pagugutumin ng taong bayan? Oh, nga naman! Para lang dyan sa, sa ganyan. Di oh. ilabas niyo na yung video. Tama! Samantala, nagpaabot naman ng pagbati at support ang ilang personalidad sa pinakabagong programa sa SMNI ng Panateros Brothers. Nako! Assalamualaikum po. Pagbati po sa aking mga kaibigan na Banateros. Nako! Si Banat Bay, Coach Oli, at Boss Dada, sa inyo pong bagong show, ito po ang magiging boses ng mga ordinaryong Pilipino. Boses na walang itatago, boses na totoo. Congratulations sa inyo, Banat Bay, uh, Coach Oli at Boss Dada. Keep it up. I wish you all uh, success and good job. Uh, Mag-iingat kayo and may God uh, continue to guide and bless each and every one of you. Congratulations to no! Byron, Byron, Lord, Oliver, and Darwin. <laughs> On Sino yung Byron na yun? <laughs> Ito naman si Ator ni Vicky. Sinong Byron? <laughs> Your new show, Banateros <laughs> in SMNI. As members of the 4th Estate, you hold a special place in our community that comes with a big responsibility use your influence as a venue where intelligent views and elevated public discourse may take place so that public opinion may shape free from unwarranted pressure and influence masaya ko pong binabati ang ating mga banateros sabi ni Brian Ike dapat nagbabasa kayo ng comment actually yan talaga yung plano kaya lang sa sobrang bilis ng comment wala na kaming mabasa <laughs> Na to, walang biro ho. Hindi ako kami nagbibiro. Ang bilis unong comment eh. Nung uh, talagang ganun na yung mata ko. Gumaganong ganun. na yung mata ko eh. Siguro sa susunod, pagka ano, sa uh, katanong sasabihin natin sa SMN na uh, sila nang bahala mamili ng babasa naming comment. Kasi hirap basahin eh. Na sinabanat Banat Coach Oli at Boss Dada sa inyong bagong programa sa SMNI na magiging kasama natin tuwing Martes at Webes mula alas 8 hanggang alas 9 ng gabi simula April 2. Sa pamamagitan ng inyong programa, inaasahan kong marami pa tayong kababayan ang magiging mas mapanuri at matalino sa pagtanggap ng balita at Sige, informasyon. Sige, mode ko. Alam kong hindi ito madaling gawain, ngunit sa inyong dedikasyon at pagsusumikap, chak akong magtatagumpay ang programa. Congratulations, bandateros! sa new show niyo sa SM9. Mabuhay kayo. Mapapanood ng mainit na talakayan ng Barateros sa SM9. Ayun na. In my test at Webes, live. Habang mayroon naman itong replay. Ay, ang pogi! Ang pogi-pogi niyan! <laughs> Play to Miyerkules at Biyernes. Sabi sa akin nung kumukuha, dumano ka. Sabi ko, hindi ko, hindi ko kayang isara. Medyo malaki na yung chan ko, tsaka hindi dede ko eh. Basta gumanong ka. Sige na nga. <laughs> Alas 8 ng gabi. Para sa Diyos at Pilipinas kumahal. Ito si Hannah Jane Sancho. SM9 News. Ayun na. O oh, di ba? O oh, di bukas sana manood uli kayo ha kasi pag di kayo nanood bukas wala na baka wala na. Baka wala nang man, ano wala nang susunod. Marvin Galpo, maraming maraming salamat po. Ah. Naiipit yung oo, naiipit kasi. Si Cass Janet, hindi man lang bati Wala na. Alam mo, gusto ko nga i-guess si, ano eh, si Ibana. Na ma, ma ano, ma Totoo ba? Totoo ba? Tsaka kayo nung isang mayor. <laughs> Wag na, baka mamaya. Papagalitan pa ako nung nanay niya. Oh, anyway, ito pa, ito pa, ito pa, ito pa. Oh, uh, ano ba ito? Ito, ito, ito. Ay wala na pala. Bukas na uli. Maraming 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 salamat po. Thank you very much po. Kita-kits uli tayo bukas. 8 to 9 PM sa SMNI YouTube sa Sunshine Sunshine Media. Okay? Sunshine Media. Ano po tayo? Hopefully na Junior Salam ay hope Junior. Hope Molina R. Salamat po. So, kita-kita uli tayo. Abangan niyo po yung makeup ko bukas. Kasi yung iba, 'di ba, inaabangan ko ni susuot ng mga ano? Ako, abangan nyo yung makeup ko. Malay nyo, iba na. <laughs> 8pm, Manila time, ha? Manila time, DZAR din. Sunshine Media, 2 hours po ba? Hindi, isang oras lang. Maawa naman kayo sa amin. Hindi, hindi po kami sanay. Eh. Alam mo, mahihain pa naman kami. Actually, sa totoo lang, ang pinupunta lang namin doon yung pagkain. Masarap kasi yung dinner doon lagi. Eh. ilang pinupunta ko doon eh. Eh, tama na isang oras. Anyway, papakainin naman kami. Isang oras o dalabang oras, pareho lang yung pagkain. So, isang oras na lang. Okay, kita kita sa'yo. 8 to 9 p.m. po. Mabuhay. Maraming, maraming, maraming salamat. Post mo na lang ulam nyo, boss. Ay, oo nga. Andox. Na manok. Na may, may ano. Thank you. God bless everyone. See you again. Ito po. Pakinggan po muna natin to. God bless everyone. See you. Bye-bye. Yung pain. Ang nagtuturo sa atin ng most valuable lessons in life. It doesn't mean na kailangan lagi kang nasasaktan para matuto. Nung nag-aaral ka, natututo ka naman nang hindi ka nasasaktan, hindi ba? Pero yung mga impactful na bagay, yung mga masasakit talaga sa iyo. Bakit? Kasi ang sinisira noon ay yung the idol of the self. Whenever we feel pain, it's because the self is hurt yung ating ego ay nasaktan at naapakan at yun ang tinatanggal in the christian life you die to self diba and you give way to christ ruling in your life lord i don't want my way i want your way